Magandang araw o gabi o anumang oras mo mabasa ang kwentong ibabahagi ko sa iyo, Sir Caspar. Magandang araw rin sa lahat ng mga taga-subaybay sa inyong YouTube channel. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Carlos. Nakatira dito sa Lipa, Batangas kasama ang aking pamilya. Gusto ko lang ibahagi sa inyo ang aking karanasan tungkol sa isang nilalang na magpasa hanggang ngayon ay hindi ko malilimutan. Nangyari ang kaganapan ng aking karanasan dekada 80 sa lugar ng aking lola doon sa Negros. At nung mga panahong iyon, mga kaaswang, ay binata pa lamang ako at may nililigawang taga-Karatig Baryong itago na lamang po natin sa pangalang Mare. Itong si Mare, mga kaaswang, ay nakilala ko lamang sa baylihan o sa tinatawag ng karamihang sayawan sa piyesta. Dahil sa maganda at tahimik lamang si Mare, kung kaya naagaw ang aking atensyon. Idagdag pang tinutokso ako ng aking mga kaibigan. Noong nasa sayawan pa kami, sinasabihan akong huwag nang maging torpe. Lapitan ko na raw ang nasabing dalaga. Nang sa ganoon ay makilala ko na siya at baka sakaling magkapalagayan ang aming mga loob. Dahil nga sa tuksuhan ng mga kaibigan ko, ay nahikayat na nga akong lapitan ang dalaga. At iyon nga'y nagkakilala kami. Nalaman kong mabait pala siya at hindi masungit. Simula nga noon, mga kaaswang, ay palagi na kaming nagkikita ni Mare sa bayan. Ayaw niya kasing pumupunta ako sa bahay nila dahil bukod sa malayo, magagalit umano ang kanyang pamilya. Dahil ayaw pa raw ng mga itong magkaroon siya ng nobyo. Ako naman, bilang isang lalaki at nire-respeto ang kanyang nais, kaya nagtitiis na lamang akong magkikita kami sa bayan tuwing linggo at hindi formal na nanligaw sa bahay ng dalaga. Ang gusto ko kasi noon ay manligaw ng formal sa dalaga sa kanilang bahay mismo at makilala na rin ang angkan niya. Subalit mariing nagwika ang dalaga na wag raw akong pumunta sa kanila dahil ayaw na ayaw ng kanyang mga magulang na magkaroon siya ng kasintahan pagkat malilintikan raw siya ng kanyang ama. Mula nga nang marinig ko ang sinabi ni Mare, ay hindi na ako nangungulit pa at hindi ko na rin siya pinipilit dahil ang nasa isip ko ay baka mapahamak lamang siya kung sakaling ipipilit ko ang kagustuhan ko. Hayaan mo't kapag makahanap ako ng tiyempo ihaharap na kita sa mga magulang ko. Huwag lang muna sa ngayon. Malambing na wika ni Mare. Nagpantig naman ang aking tenga at para bang nakarinig ako ng malaanghel na boses sa kadahilan ng ihaharap niya ako sa kanyang pamilya balang araw. Talaga, mahal. Salamat ha. Hayaan mo't kapag kaharap ko na ang mga magulang mo, magpapakabait ako sa kanila para naman magustuhan nila ako. Ngiting wika ko sa kanya. Sige na, mahal. Magdidilim na. Baka hanapin na ako ng mga magulang ko. Wika sa akin ni Mare. Matapos nga naming nakapag-usap, tulad ng palaging kagawian ko inihatid ko siya sa bungad ng baryo nila. Ngunit kapag naroroon na kami ay parabang iniiwasan ang dalaga ng mga taong makakasalubong namin. At ang iba pa nga'y nagbubulungan pa. Hindi ko na lang pinansin ang mga kakaibang tinginan ng mga naroroon at nagpaalam na lang ako kay Mare. Kaagad na rin naman akong naglakad papasok sa kanilang baryo. Boy, kaano-ano mo boy ang dalagang iyon? Nagulat naman ako nang kalabitin ako ng isang matandang babaeng may bit-bit na batsa sa likuran ko. Kaya napilingon ako sa kanya at nagwika na. Kagulat naman po kayo, Ali. Bakit nyo naman po naitanong? Balik kong tanong rito.
Nako iho, iwas-iwasan mo ang babaeng iyon. Pagkat hindi mo alam ang pinapasok mong problema. Saad ng matanda. Napakunot noon naman ako dahil sa hindi maintindihan ang sinasabi ng matanda. Kaya naman tinanong ko siya ulit kung ano ba ang ibig niyang sabihin. Basta, mahirap magbitaw ng mga salita at baka may makarinig pa sa akin. Ang kabilin-bilinan ko lang sa'yo, iho. Mag-iingat ka sa pamilya ng babaeng iyon. At baka mabalitaan na lang naming nilitsyon ka na ng pamilyang iyon. Wika ng matanda. Matagal na nagsing-in sa isipan ko ang sinasabi ng matanda, mga kaaswang. Dahil sa ang buong akala ko'y nagbibiro lamang ito. Ikaw ba namang lilitsunin? May ganoon ba? Kaya naman sinabi ko na lang sa matanda na imposible iyong sinasabi niya. Dahil sa ang pagkakakilala ko kay Marie ay mabait ito. Ang ibig sabihin lang ay mabait rin ang pamilya nito. Pagkat maayos at napalaki nila ng mabait ang kanilang anak. Basta, iyon lang ang masasabi ko sa iyo. Kung ayaw mo talagang maniwala, ikaw nang bahala. Sambit sa akin ng matanda at agara na itong naglakad palayo. Lumipas na lang ang buong magdamag sa kakaisip ko tungkol sa sinabi ng matanda. Dahil sa hindi ko alam at hindi ko talaga maintindihan kung ano ang ibig ipahiwatig nito sa akin. Kinabukasan ay pinuntahan ko ang kaibigan kong si Victor at sinabi sa kanya ang tungkol roon sa sinabi sa akin ng matandang babae sa bungad ng baryo ni Mare. Natatawa naman itong hinahampas ako at nagwika na. Baka naman pinagluloko ka lang ng matandang iyon, tol. Naniwala ka naman agad. Natatawang wika nito. Hindi, tol eh. Biruin mo ba namang nagsabi sa akin ng matandang iyon na malilitson raw ako ng pamilya ni Mare? Tsaka matagal-tagal na kaming nagkakilala at magkasintahan ni Mare. Pero bakit hindi niya pa rin ako pinakilala sa mga kaanak niya, tol? Nagugulahan kong tanong sa kaibigan ko. Hindi ko rin alam, tol. Alam mo namang hindi tayo palagala eh. Dito lang tayo nagpipirmi sa loob ng bahay. Tugong wika sa akin ni Victor. Kung gusto mo, tol. Total, nakuryoso ka naman sa pamilya ng nobya mo. Bakit hindi natin puntahan ang bahay nila? Suhestyon nito sa akin. Ha? Baka magalit sa akin si Maritol. Alam mo namang ayaw noon na pumunta ako sa kanila. Mamaya ako pa ang maging dahilan para mapagalitan siya. Wika ko. Hindi naman tayo magpakilala eh. Kunwari dadaan lang tayo sa bahay nila at magmamasid-masid para matahimik ka na at masagot na yung mga katanungan mo sa isipan mo. Wika ng kaibigan ko. Dahil sa suhestyon ng kaibigan ko, mga kaaswang, ay nabuo rin sa isipan kong tama nga naman si Victor. Bakit hindi ko nga pala naisip yun noon? Para naman kahit papano'y malaman ko kung saan talaga nakatira si Mare at kung anong klaseng pamilya ang mayroon siya. Nang sumapit na ang araw ng linggo, ay naghanda na kaming magkakaibigan dahil sa magkikita na kami ni Mare sa bayan at palihim nila kaming susundan hanggang sa bungad ng baryo ni Mare pagkahatid ko sa dalaga. Kinahapunan nga ay nauna na ako sa palaging tagpuan namin ni Mare. Kaya naman nung dumating na ang dalaga, ay nakangiti itong lumapit sa akin at ginawaran ako ng halik. Kanina ka pa ba, mahal? Nakangiting tanong niya sa akin. Hindi naman. Na-excite lang kasi akong makita ka, kaya nauna na ako rito. Ngiting tugon ko sa kanya. Habang nag-uusap kami ay simple ko siyang tinanong kung kailan niya ako ipakilala sa pamilya niya. Napakunot noon naman siya at nagwika na.
Di ba mahal, ang sabi ko sa'yo, tsaka na. Sa tamang panahon na. Pasensya ka na mahal kung kinukulit kita. Gusto ko lang naman kasing makilala ang pamilya mo. Na hindi ko nga alam kung ano ang itsura ng nanay at tatay mo eh. Baka mamaya nakasalubong ko na pala. Hindi ko man lang kilala. Wika ko sa kanya. Nakita kong lumungkot bigla ang mukha nito at nagsabi ng, hayaan mo mahal. Hahanap ako ng tiyempo para maipakilala kita sa pamilya ko. Wika niya. At napabuntong hininga't iniwas ang paningin. Pagkaramdam ko ay may inililihim talaga sa akin ang kasintahan ko. Kaya naman masyadong bumangon ang kuryosidad sa isipan kong makita ang kanyang pamilya. Sa isip ko kasi noon mga kaaswang, malay ko bang baka mamaya may asawa pala si Mare. Di naging kalaguyo pala ako nito nang walang kamalay-malay. Sa totoo lang po mga kaaswang, nang mga sandaling iyon ay para akong timang kung ano-ano na ang pinag-iisip ko dahil lang sa hindi ko alam ang background ng dalaga. Matapos naming magkwentuhan at nung sumapit na ang takip silim, ay nagwika na sa akin si Mare na uuwi na raw siya. Kaya naman hinatid ko na siya hanggang sa bungad ng kanilang baryo. Mahal, paano? Hanggang dito na lang kita ihahatid ha? Wika ko sa nobya ko. Oo nga mahal eh. Hayaan mo't sa susunod, hahanap na talaga ako ng tiyempo para makapunta ka na sa bahay namin. Ngiting wika nito sa akin at agad nang ginawaran ako ng halik sa labi bago umalis. Nakaramdam ako ng guilty sa sarili dahil sa mga maling pag-iisip na nagawa ko. Siguro nga'y masyado lang akong napraning sa nobya ko dahil sa kung ano-ano na ang pinag-iisip ko rito. Dahil lamang sa hindi niya ako na ipakilala sa kanyang mga magulang. Noong makalayo na ang nobya ko, ay nakita kong papalapit na sa kinaroroonan ko sina Victor at Tomas. Mga tol, huwag na kaya nating ituloy to. Kinakabahan kasi ako eh. Baka makita ako ng nobya kong dumaan sa bahay nila, mayari pa ako. Kabadong wika ko sa mga kaibigan ko. Sira ka ba tol? Nandito na tayo. Ngayon ka pa ba aatras? Sambit ni Victor. Oo nga, kanina pa nga kami nagtitiis magkubli sa talahiban. Kahit na pinapapak na kami ng lamok. Nagtitiis kami tapos aatras ka na lang bigla. Ang labo mo naman tol. Sigundang wika ni Tomas. Siya. Sige na tol. Total, para matigil na rin ako sa kahibangan ko. Mabuti pa nga at pumunta na tayo sa bahay ni Mare. Wika ko sa mga kaibigan ko. Yan, ganyan dapat walang atrasan. Tatawa-tawang wika ni Tomas. Nagpalipas muna kami ng ilang minuto bago tuluyang naglakad papasok sa baryong iyon. Dahil sa hindi naman namin alam ang bahay nila Mare. At hindi naman namin ito nasundan pa. Kung kaya nagtanong-tanong kami sa mga nadadaanan naming tao. Kada tanong ko sa mga naroroon ay idinidescribe ko ang mukha ni Mare. Bakit nyo naman naitanong ang dalagang iyon iho? Balik na tanong sa amin ng matandang na pagtanungan namin sa gilid ng daanan. Kasi tatang may importante lang ho kaming sadya, kaya hinahanap po namin siya. Wika ko sa matanda. Abay kung ako sa inyo, huwag na kayong tumuloy pa't maggagabi na. Delikadong pumunta sa kanila. Saad ng matanda. Napakunot noon naman ako at nagtataka. Dahil sa lahat na lamang ng napagtanungan ko, ay ganoon ang mga sinasabi nila. Delikadong pumunta sa bahay ng dalagat, hindi nila itinuturo kung saan ito nakatira. Sige na po tatang, kailangan lang po talaga naming malaman
kung saan nakatira si Mare. Pakiusap ko sa matanda. Siguro'y naawa sa akin ang matanda. Kaya naman sinabi niya na sa akin kung saan namin matatagpuan ang bahay ng dalaga. Masaya naman akong nagpasalamat sa matanda at iyon na nga mga kaaswang. Lumakad na kami ng mga kaibigan ko at binaliwala na ang mga babala ng mga taong taga-bungad ng baryong iyon. Ayon sa mga ito, ay nasa pinakadulo ng baryo umano nakatira ang dalaga at mag-iingat raw kami. Dahil sa baka hindi na raw kami makakalabas pa ng baryo ng buhay kung magkataon lamang. Habang naglalakad kami ay panay lang ang kwentuhan namin. Nang sa ganoon ay hindi kami mahalata kung sakali mang dadaan na kami sa bahay ni Mare. Siguro'y mahigit kalahating oras na kaming naglalakad at tuluyan ang sinakop ng dilim ang buong paligid, ay hindi pa rin namin narating ang bahay ng dalaga. Kaya naman nagwika na si Tomas sa amin na tama ba yung sinasabi ng matanda o naglolo ko lamang. Dahil sa kanina pa kami naglalakad pero hindi pa rin namin natatanaw ang bahay ng dalaga. Maglakad ba tayo ng kaunti at baka makita na natin ang bahay nila Mare? Wika ko sa mga kaibigan ko. Grabe naman ang layo pala ng bahay ng nobya mo, tol. Buti na kakaya noon maglakad papunta sa bayan para lang makita ka. Reklamong wika sa akin ni Victor. Oo nga, ako nga'y naninigas na ang mga binti ko sa kakalakad. Pero hindi pa rin natin narating yung bahay ng dalaga. Nako, tiyak mamaya pag-uwi natin ito, paniguradong bagsak ako sa higaan. Wika naman sa akin ni Tomas. Hindi ko nga rin alam na napakalayo pala ng bahay nila Mare. Gawa nang ngayon pa lamang tayo nakapasok dito sa baryo. Wika ko sa mga kaibigan ko. Siya. Tara na't bilisan na natin ang paglalakad para matuntunan natin ang bahay ni Mare. Saad sa amin ni Victor. Nagmadali na kaming maglakad sa gilid ng daanan. Ilang sandali nga ay may natanaw na akong nag-iisang bahay sa pinakadulo ng baryong iyon. Kaagad na nilipot ko ang aking paningin sa buong paligid dahil sa pawang mga nagtataasang puno na lang ang naroroon. At wala na akong nakikita pang ibang kabahayan bukod sa nag-iisang nakatirik na bahay sa di kalayuan. Baka yan na yung bahay ng jowa mo, tol. Bulong na wika sa akin ni Victor. Oo nga, tara, bilisan nating maglakad. Kunwari dadaan lang tayo para hindi tayo mahalata. Sigundang wika ni Tomas. Akmang magpapatuloy na sana kaming maglakad nang sa di inaasahan ay bigla akong may nakabangga ang lalaki. Kaagad naman akong humingi ng paumanhin rito. Ngunit noong tignan ko ang lalaki ay matalim itong nakatingin sa akin at nagwika ng, Bulag ka ba? Ibo ba nakita ang nilalakaran mo? Malakas ang boses na wika nito. Pasyensya na po, hindi ko po sinasadya. Paghingi ko muli ng paumanhin sa lalaki. Teka, dayo lang kayo rito, no? Ngayon lang kasi ako nakakitang may naligaw ditong tao sa teritoryo namin. Nakangising tanong ng lalaki. Nakaramdam naman ako ng kilabot sa ginawang pagngisi ng lalaki. At para bang may kakaiba itong ipinahiwatig. Tara, sumama muna kayo sa akin doon, sa bahay. Tamang-tama mukhang marami akong lulutuing pagkain ng kapatid ko ngayon. Pag-aayaan nito. Nawala lang ang kaba ko mga kaaswang noong ituro ng lalaking nagpakilalang si Tupe ang bahay sa dulo ng baryo. Sa isip ko noon, baka kapatid siya ni Mare. Dapat magpatagay ako para naman hindi ako mahirapang magkisama sa kanila pag nagkataon. Teka, saan ho tayo pupunta?
Tanong ng kaibigan kong si Victor. Noong itinuro muli ni Tupi ang bahay sa dulo, ay napangiti naman si Victor at nagpatiuna ng maglakad. Noong makalapit na kami sa bakuran ng bahay, ay nagulat naman ako nang makita ko si Mare nang may bitbit na karning hilaw at akmang isusubo niya sana iyon. Kaagad na ibinaba ni Mari ang karne at agarang lumapit sa lalaking nagdala sa amin. Kuya, bakit may mga kasama ka? Tanong niya sa lalaki at sandaling sumulyap sa amin. Napansin kong parang nangingiusap ang mga mata ni Mare at siguro'y magtatanong ito kung ano ang ginagawa namin sa kanila. Kaya lang ay hindi ito makapagsalita dahil nasa tabi namin ang kanyang kapatid. Agara namang inutusan siya ng kanyang kapatid na asikasuhin kami at hainan ng makakain. Nako, wag na po at nakakahiya naman. Makikiinom lang po kami ng tubig at aalis na rin ho kami. Wika ko na lang. Oo nga kuya. Tsaka hindi pa po ako nakapagluto. Gawa ng maraming iniutos si nanay sa akin. Kaya mag-uumpisa pa lamang ako. Tika, bibigyan ko na lamang po sila ng maiinom na tubig. Sagot ni Mare. At para bang natataranta ito't nagmabadali ng pumasok sa loob ng bahay. Pinaupo naman kami nitong kapatid ni Mare at pagkatapos ay nagwika ito na. Sandali lang ha. Maiiwan ko muna kayo at may importante lang akong gagawin. Nakangising wika nito sa amin. Kinakabahan man ako ay hindi na lamang ako nagpahalata at ngumiting nagwika na. Sige lang po, maghihintay lang po kami dito. Wika ko at pilit nang umingiti. Nung makaalis na nga ang kapatid ni Mare, ay tsaka pa lamang kami nakahinga ng maluwag. Ngunit nagulat na lang kami nang biglang may nagsalita mula sa likuran namin at nagtanong na. Ano ang ginagawa niyo rito? Bakit kayo nandito? Hindi niyo ba alam na delikado dito? Napasinghap at hindi kami nakasagot sa sunod-sunod na tanong ng matandang buhagag ang buhok at nanlilisik ang mga matang nakatitig sa amin. Bago pa man kami makasagot sa sunod-sunod na tanong, ay narinig kong sumagot si Mari dito. Ay nay, makikiinom lang ho sila ng tubig. Aalis din ho sila kaagad. Ganoon ba? Bakit hindi mo na lang sila dito patuloyin at madilim na? Rinig kong wika ng kanyang ina. Nakaramdam naman ako ng tuwa dahil sa bakit sinasabi ng mga taong nakakatakot ang pamilya ni Mare. Gayong magiliw naman ang mga ito at gusto pa nga ng mga itong sa kanila na kami magpalipas ng gabi. Naku nay, hindi na ho. Aalis na ho sila nay. Tarantang wika nito. Kaagad namang lumapit si Marie sa akin at bumulong na umuwi na kami habang may pagkakataon pa. Naguluhan naman ako sa sinabi niya kung ano bang pagkakataon ang sinasabi nito. Ngunit marahan akong siniko at sinabing umalis na kami. Dahil sa oras na may mangyari sa amin, ay hindi niya talaga mapapatawad ang sarili niya. Napansin kong tila ba naglalaway ang kanyang ina at maging si Marie ay parang nag-iba ang amoy at naging magaspang ang balat nito nung masagi ko ang braso niya. Nakaramdam na rin ako ng kakaibang presensya sa paligid at biglang umalinsangan iyon at para bang uulan kahit na wala namang signos na uulan. Maya-maya pa ay napansin kong parang nagpipigil lang si Marie sa sarili. Kaya napatingin ako sa kanya. Subalit ganoon na lamang ang pagkagulat ko mga kaaswang. Dahil sa nung makita ko siya ng harapan at matitigan, ay kitang-kita kong nangapal ang kanyang kilay. At para bang nag-iba ng panandalian ang kanyang mga mata. Naging mata ng pusa iyon. Sinabi nang umalis na kayo rito. Pasigaw na wika nito. Kaya naman sa gulat namin ay nagtakbuhan na kami palabas ng bakuran. Lintik tol,
Totoo nga ang sinasabi nila. Delikado nga ang pamilya ng nobya mo. Pasigaw na wika sa akin ni Victor habang kumakaripas ng takbo. Oo nga, putya. Tayo pa yata ang magiging hapunan nila. Naloko na. Sigundang sigaw ni Tomas. Oh, hoy sandali, hintayan niyo ako. Pasigaw kong saan at agaran ng humabol sa kanila. Maya-maya pa ay nakaramdam ako ng kakaibang kilabot nung marinig namin ang huni ng wakwak at ang malakas na pagpagaspas ay talagang halos mga tugna ang mga tuhod ko mga kaaswang. At ang mas malala pa ay kamuntikan na akong maihi sa salawan. Ramdam na ramdam ko ang mga kalos ko sa damuhan at para bang may mga humahabol sa amin. Nung sipatin ko ang likuran namin ay may nakita akong tatlong naglalakihang asong nagbabaga ang mga matang nanlilisik. Kaya naman mas kumaripas pa kami ng takbo habang nagsisigaw kami at humihingi ng tulong. Sa kakatakbo namin ay hindi namin namalayang may putikang lubugan pala ng kalabaw sa tabi ng palayan. Kaya naman nung akmang iiba sana kami ng daanan para hindi mahabol ng aswang, ay bigla na lamang kaming nalublob sa paliguan ng kalabaw. At iyon nga'y nalublob kami sa putikan ng napakabaho. Sabay pa kaming napasinghap na magkaibigan nung maiangat ang ulo namin dahil sa bumara sa ilong namin ang putik. Lintik pre. May linta pa yatang sumabit sa ilong ko. Wika ni Tomas sa amin at hinatak ang mahabang tila linta yata iyon na dumikit kaagad sa ilong niya. Akmang aahon na sana siya dahil sa natakot sa lintang dumikit sa ilong. Pero mariin ko siyang pinigilan at tinulungan na lamang naming kunin ni Victor ang linta. Pagkatapos ay itinapon sa gilid. Takte, bakit niyo ako pinigilan? Lubluban ng kalabaw dito. Tiyak marami pang lintang naninirahan dito. Ayokong maubos ng linta ang dugo ko. Wika pa ni Tomas. At akmang aahon na sana. Loko ka ba? Mamili ka. Sipsipin ng linta yung dugo mo o uubusing higupin ng aswang yung dugo mo at lantakan ng aswang yung mga lamang loob mo. Inis kong sambit sa kanya. Akmang sasagot na sana siya nang makarinig na naman kami ng malakas na pag-angil ng aso at nakita naming nagpabalik-balik lang ito malapit sa kinaroroonan namin. At natanaw naming sumisingap-singap ito sa hangin at hinahanap yata ang mga amoy namin. Mabuti na lang talaga at nalublob kami sa putik kung kaya hindi kami naamoy ng aswang dahil sa napalitan iyon ng amoy ng tae ng kalabaw. Tahimik lamang kaming tatlo habang nasa lubluban ng kalabaw. Pinilit naming hindi talaga makagawa ng ingay. Kahit naramdam na naming may kumakagat na sa mga balat namin at panigurado akong linta iyon. Makalipas lang ang ilang sandali ay napansin kong naglakad na papasok sa talahiban ang tatlong naglalakihang aso. Maya-maya pa ay nakarinig na naman kami ng kaluskos sa talahiban. Kaya naisip kong baka bumalik na naman ang mga asong iyon. Subalit nanlaki ang aking mga mata mga kaaswang nung matanaw kong iba ang lumabas sa talahiban. At nung titigan ko iyon habang naglalakad palayo, ay nakita ko ang pamilya ni Mare, ang mga iyon. Kaya naman kumpirmadong sila ang tatlong aso kaninang humahabol sa amin. Noong makumpirma naming wala na nga ang mga aswang, ay agad na kaming umahon at nagtatatakbo pa uwi sa bahay. Mabuti na lang talaga at gabi na iyon mga kaaswang, kung kaya wala nang ganoong tao sa labas ng mga kabahayan dahil sa liblib naman ang baryong iyon. Kung kaya kapag ganoong oras na ay nagpapahinga na ang mga tao. Noong makarating na nga kami sa bahay ay agara na akong tumakbo sa banyo at doon ay pinagtatanggal ko ang mga lintang kumapit.
Ilang araw na ang lumipas ay hindi pa nagpapakita sa akin si Mare. Hindi na rin naman ako nangahaspang pumunta sa tirahan nito. At baka makarni na nga ako ng pamilya nito mga kaaswang. Hanggang sa lumipas na nga ang araw, linggo at buwan, ay walang Mare na nagpapakita sa akin para magpaliwanag. Di naman naglaon ay tinanggap ko na rin ang katotohanan, baka nga natakot lang si Mare na sabihin sa akin ang kanilang angkan. Kung kaya pilit niya akong iniiwas sa kanyang pamilya. Kaya lang ako lang talaga itong makulit. Kung kaya hindi ko siya masisisi kung bakit kamuntika na kaming mapahamak ng mga kaibigan ko. Simula talaga noon mga kaaswang ay nadala na ako. Kaya hindi na talaga ako nanliligaw pa ng mga babae kung hindi ko pa makilala ang pamilya nito. Ang mga pangyayaring iyon ay mananatiling lihim na lamang na magkaibigan dahil sa matinding traumang naranasan namin. Lalo na noong kapitan kami ng linta sa putikan at wala kaming magawa kundi tiisin iyon. Huwag lamang malapa ng aswang. At hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Muli po, ako po si Carlos ng Batangas. Alright, ingat mga single. Mapagpalang araw, Sir Caspar. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Gwen. Ako po ay 22 anyos at ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ay nangyari sa isang tagumpayan sa Siquijor noong magbakasyon kami taong 2017. Isa nga po pala ako sa suki ninyong subscriber at magpahanggang ngayon ay nag-aabang pa ng maraming kwentong i-upload ninyo sa inyong channel. Ako po ay taga Dumaguete at nakarating lang sa Siquijor nang maimbitahan ng aking kaibigang tawagin na lang natin sa pangalang She na umuwi sa kanila para sa taunang summer camp. Mayaman po sina She at maraming ari-arian. In fact, isa sila sa biggest supplier ng mga makina at generators sa buong Pilipinas. Gayunpaman, nananatiling lihim ang tungkol sa estado ng pamilya ni She para mapanatili ang privacy nila. Maliban doon, She is my best friend. Nagsimula kaming maging magkaibigan nang maging magkaklase kami sa Silliman University kung saan kami nag-aaral. Pareho kaming BE, Business Administration students. Magkaedad kami at magkasunod ang buwan ng aming kaarawan kahit parang sinadya na pareho pa ito ng petsa. Ipinanganak ako ng April 15 samantalang May 15 naman siya. Siguro isa ito sa dahilan kung bakit magkasundo kaming dalawa. Ang family ko naman ay may-ari ng isang restaurant sa Cebu. Still, hindi ko na din po ito papangalanan para makaiwas sa isyo. Mahal ko din ang aking privacy, pero gusto ko lang sanang lakasan ang loob kong ibahagi ang karanasan kong ito. Umaasang lahat ng aking nasaksihan sa Siquijor ng araw na iyon ay hindi totoo at namamalikmata lang ako. Umaasa po akong makaka-move on sa lahat ng mga nangyari. Hanggang ngayon kasi ay dinadalaw pa din ako ng bangungot na kung saan ginugulo ako ng kaluluwa ni She dahil sa ang katawan niya ay napalitan daw ng ibang pagkatao. Buhay pa po ang kaibigan ko. Gusto ko lang idetalye ang mga nangyari para lubos niyong maintindihan at sana anuman ang mangyari, nakikiusap po akong huwag ninyo kaming husgahan. Dahil kami rin ay hindi perpekto at minsan ay nakakagawa ng desisyong
pagsisisihan pa din namin sa huli. April 23, 2017. Nang bumiyahe kaming magkaibigan papuntang Siquijor. Excited kami ng araw na iyon. First time kong payagan ng aking mga magulang na mag-out of town kasama ang aking best friend. Nag-iisang anak lang ako, kaya sabik ako sa kausap. Kaming dalawa lang ang umalis dahil sabi ni She, may sasalubong naman daw sa amin sa pier at ihahatid kami sa camp. Tama siya. Pagdaong namin sa pier, ay may driver na naghihintay sa amin at pinasakay kami sa isang kulay pulang kotse. Hindi ko na din po babanggitin ang eksaktong pangalan ng lugar. Basta paakyat po kami ng bukid. Mula pier ay bumiyahe kami ng 3 oras hanggang sa nakarating kami sa isang malawak na campsite. Natatandaan ko, nagsiselfie pa kami ni She dahil sa tuwang-tuwa kami sa aming bakasyon. Sabi niya, matutuwa daw ako sa pupuntahan namin. Hindi daw ordinaryong summer camp ang pupuntahan namin. May maganda raw itong bahay kung saan kami mag-i-stay. May swimming pool at malawak na pastuhan kung saan pwede kaming mga bayo. Para bang campsite at hacienda na may rest house daw ito in one. Nasabik naman ako kasi first time ko din makakita ng ganoong klaseng lugar. Hindi naman ako kasing yaman nila, pero sobrang proud ako na dinala ako ng kaibigan ko sa lugar na ito. Nang makarating kami ay kinausap kami ni Tita Herlin. Siya pala ang nagmamanage ng lugar na ito. Nagpapagawa siya ng mga activities na tinataon niya naman sa tamang mga schedules. Tsaka masaya ang pagpunta namin kasi may iba pang tao sa rest house maliban sa amin. Nakilala ko sina Jasper, Catherine, Roan at Roy. Mga kababata pala sila ni She. Magkasabay kaming kumain ng tanghalian dahil nagkataong nakaabot pa kami sa isinilbi ni Manang Agnes na siyang kusinera nila. Kung nagkataong sa buwan ng Mayo raw kami nagpunta, ay matutuwa daw talaga kami sa dami ng aming makakasama. Ngayon lang daw talaga kami napakakonde dahil daw hindi pa naman karamihan ang nagpapareserve ng slot para makapasok sa summer camp. Ayos lang naman sa akin kasi hindi ako sporty person. Masaya na ako sa libro, juice at music. Samantalang si She naman ay excited sa lahat ng bagay. Gusto niya daw subukan ang halos lahat ng games na gustong ipalaro ni Tita Harlen, kaya palagi siyang pinagtatawanan at binibirong hyper ng mga kasama namin. Tingin ko naman ay ayos lang sa kanya. Hindi naman pikunin si She. Iyang napapansin ko lang, mukhang ayaw niya kay Catherine na napag-alaman kong anak pala ni Manang Agnes. Mabait naman si Kate. Tahimik nga lang at hindi basta-basta nakikipag-jamming sa amin. Mas gusto niyang umupo sa sulok at titigan ang lahat ng posibleng maabot ng paningin niya. I find it weird lang kasi palabiro si Manang Agnes at napakaraming kwento. Lingid pala sa kaalaman ko, may gusto si Jasper kay Kate. Ang bitter part lang doon ay ex-boyfriend pala ni She ang lalaki. Kaya pala hindi sila nag-uusap mula nang dumating kami. Nalaman ko lang mula sa matabil na si Roan ang tinatagong nakaraan ng dalawa. Sa katunayan yan, si Jasper pala ang dahilan kung bakit nag-aaral sa Dumaguete si She. Iniiwasan niya ang lalaki dahil sa pagiging close nito kay Catherine. Kaya pala wala akong napapansing nakikipaglapit na lalaki kay She sa school noon. Ikatlong araw na namin sa pagbabakasyon nang kausapin ko si She tungkol kay Catherine. Kaibigan ko si She at gusto ko lang maging nice siya sa lahat ng nakakasalamuhan niya.
Hindi ko inaasahang magagalit sa akin si She at sinabi niyang bumalik daw siya ng Siquijor dahil may kailangan siyang tapusin. Nang tanungin ko naman siya kung ano iyon, ay nagdadabog niya akong iniwan nang wala man lang siyang isinagot. Kabisado ko na ang ugali niya kapag nakikipag-away sa akin dahil siya di naman ang unang makikipagbate, kaya hinayaan ko na lang. Alam ko naman na lalapit din siya sa akin kapag gusto na niya. Pinili ko na ding wag na siyang kalabanin dahil matagal-tagal pa naman kami sa summer camp at may mga napapansin na akong dumarating na mga campers. Sa tagal na din naming mag-best friend, na hindi ko nasubukang magsama kami sa iisang kwarto. Masyadong malihim si She pagdating sa mga personal na bagay. Nare-respeto ko naman iyon dahil mahalaga din sa akin ang privacy para sa sarili ko. Kinaumagahan, nagulat ako nang mauna pa siyang magising sa amin. Dumulog kami sa mesa na pinagsisilbihan ni Manang Agnes at ni She. Hindi ko alam kung ano ba ang binabalak niya, pero maaga siyang nagluto at inasikaso kami. Maging si Catherine na ayaw niya ay pinagsilbihan niya at dinulutan ng maraming pagkain. Lihim naman akong nagpasalamat dahil siyempre baka nagbago na ang kaibigan ko at ayaw na niyang maging bitter forever. Tumulong ako sa pagliligpit pero tumanggi si She. Una niyang kinuha ang pinagkainan ni Kate at ibinukod ng lalagyan. Sumilip ako sa ginagawa niya sa lababo at nakita ko siyang pinahira ng tisyo ang mamasa-masang kutsara na ginamit ni Kate. Nagtaka ako pero wala akong anumang sinabing hindi maganda tungkol doon. Hindi ko na din binanggit pa ang mga napansin kong ginagawa niya dahil para sa akin ay wala naman akong karapatang manghimasok sa personal na buhay niya. Nang makalabas naman kami minsan ay nagulat ako nang bumili siya ng maraming itim na kandila, itim na tela at mga karayom. Hindi ko alam kung ano ang binabalak niya pero may kutob akong masama iyon. Palagi niyang ipinagmamalaki sa akin na kaya niyang baguhin ang kapalaran niya. Wala naman akong angal doon dahil alam ko namang mayaman siya. Wala akong kamalay-malay na iba pala ang ibig sabihin niya na pagbabago ng kapalaran niya. Isang araw, nakita ko nang lapitan niya si Catherine. Naisip kong makinig kahit alam kong hindi maganda dahil kuryoso lang talaga ako sa kung anuman ang pag-uusapan nila. Narinig kong minanduhan ni si Kate na layuan si Jasper. May pagkamaldita din pala itong si Catherine dahil nagulat ako sa kanyang sinagot. Wala na daw magagawa si She dahil magiging magnobyo na daw sina Catherine at Jasper. Nakita kong ikinauyom ni She ang kanyang kamao kaya lihim akong napatawag sa Panginoon na sana wag gagawin ni She ang naiisip ko. Ayaw kong makikipag-agawan siya para lang sa isang lalaki. Marami pa namang iba. Hindi deserving si Jasper dahil ako man ay hindi nagustuhan ang ginawa niyang pagkindat-kindat sa akin. Binantaan ni Shay si Kati na magsisisi ito dahil sa sinabi niya. Pagkatapos noon ay nagmamadali akong umalis sa pinagtataguan ko bago pa man ako mahuli. Hindi na lumabas ng kwarto noon si Shay hanggang sa sumapit ang hapunan. Nagpasya akong puntahan ang aking kaibigan kaya kinato ko siya sa kanyang silid. Walang sumagot kaya walang paalam na akong pumasok sa loob. Nagulat ako sa kadilimang bumungad sa akin. Ang kanya pang nagsisilbing liwanag ay iilang itim na kandilang nakasindi sa sahig na pinorma pang bituin. Sumama tuloy bigla ang aking pakiramdam at kumabog ng malakas ang aking dibdib. Hindi ako inosente pagdating sa mga bagay na iyon. Alam kong mga kagamitan sa kulam ang nakakalat sa sahig kasama ang isang librong makapal pero kasing liit lang ng notebook.
Kulay puti ang makapal nitong cover na para bang Biblia. Dinampot ko ito at binasa. Ang naiintindihan ko lang ay ang mga nakasulat na litra, pero hindi ko alam kung paano babasahin. Basta bigla akong natakot nang makita ko ang nasabing libro. Sa tagpong iyon ako nahuli ni She. Imbis na magalit ay humagulgol siya ng iyak at sinabing sobra na raw siyang nasasaktan. Gustong-gusto na niyang kulamin si Catherine dahil sa ginawa nitong pagtatawa sa nakakaawa niyang reaksyon kapag kinakausap ng kaibigan kong si Jasper. Hindi daw sila nagkaroon ng matinong closure noong makipaghiwalay ang lalaki sa kanya. At naniniwala siyang nilandi raw ni Catherine ang lalaki na labis ikinasama ng loob ni She. Umiiyak na sinabi niya sa akin na gagawin daw niya ang ritual ng kilabawid para mabago niya ang kanyang kapalaran. Napakunot ang noo ko at nagtanong kung ano nga ba ang kanyang ibig sabihin. Ito raw ay paraan ng pagbabago ng katauhan ng bawat isa sa pamamagitan ng pagpapalit ng kaluluwa. Nabaghan ako sa kanyang sinabi at hindi makapaniwala. Inawat ko siya at sinubukang kumbinsihin na marami pa namang ibang lalaki riyan. Kailangan niya lang na lumingon-lingon para makita ito. Umiling si She at sinabing ibinigay niya raw ang sarili niya kay Jasper, kaya hindi na daw ito makalimutan. Naaawang niyakap ko ang aking kaibigan. Hindi ko alam na sobrang bigat na pala ang kanyang pinagdadaanan. Buong akala ko ay wala siyang iniisip na sama ng loob dahil nga nakikita kong nasa kanya na ang lahat. Hindi nga lang talaga perpekto ang buhay. Pagkatapos ng iyakang iyon, hindi na binanggit pa ni She ang tungkol sa paghihiganti niya. Nagulat na lang ako nang malaman naming nagkasakit na si Catherine. Nagkaroon ng bukol sa dibdib ang dalaga. Akala namin simpleng pamamaga lang iyon. Pero nagulat kami nang magkasugat ang kanyang balat at maghakot ng nana. Sa araw-araw na nakikita namin si Kate ay nagiging malubha ang kanyang karamdaman na kahit sino ay iniiwasan na siyang lapitan. Nagkaroon kasi ng komplikasyon ang namamaga niyang dibdib nang bigyan siya ni She ng antibiotic. Mas lalong nagnanaknak ang kanyang dibdib at halos butasin na ang kanyang balat. Minsan ay nagsisimula na siyang magwala dahil sa sakit na tila raw sinasaksak ang kanyang kalamnan. Kaya naman napapatingin ako kay She. Ayaw kong isiping may ginagawa siya pero hindi ko maiwasang magduda. May nakita na kasi akong gamit na kasangkapan ng pangungulam sa kanyang kwarto. Kaya kung may kinalaman man ang kulam sa pagkakasakit ni Kate, ay siya ang unang pinagdududahan ko. Sa ikatlong araw ng pagkakasakit ni Kate, wala nang may masyadong lumapit sa kanya, maski si Jasper. Nagrereklamo ang lahat dahil nangangamoy patay na ang kanyang katawan. Hindi lang nana ang hinahakot ng pamamaga ng kanyang dibdib, kundi pati uod na labis kong ikinandire. Hindi ako nakatiis at pinuntahan ko sa kanyang kwarto si She. Tinawag ko siya nang makita kong nakaupo siya sa sahig at nagsisindi na naman ng itim na kandila. Masaya ang aura niya, pero nakapagtatakang hindi niya ako pinapansin. Pinagmasdan ko ang ginagawa niya at nakitang may dalawang manika sa harap niya. May nakadikit na pangalang She at Kate sa magkaibang dibdib ng dalawang manika. Butas na ang dibdib ng dalawang manika at nakita kong may kung anong bagay siyang hinugot sa mga dibdib ng bawat isa. Tila batong hugis triangulo iyon na pinagpalitan niya ng pwesto. Ang kay Kate ay nilagay niya sa dibdib niya, samantalang ang kanya ay inilagay niya sa Kate. Nangilabot ako nang marinig siyang magsalita ng Latin sa unang pagkakataon.
Tila ba maraming boses ang nakikisabay sa pagdarasal niya. Takot akong napaatras habang sinusunog niya ang litrato kung saan magkakasama silang tatlo, ni Kati at Jasper. Kung ano man ang binabalak niya, wala akong karapatang makialam. Isa lang ang nasa isip ko. Kulam. Kulam ang ginagawa niya ng mga oras na iyon. Napatakip ako sa tainga nang marinig na nagbabago ang boses niya. Para bang boses ni Kate. Kaya nagmamadali akong tumayo at pinuntahan si Kate sa kanyang kwarto. Kinilabutan ako nang makitang nakahiga ang babae sa kama. Umuusal din ang mga katagang hindi ko maintindihan. Nang magkikisay siya ay napasigaw ako dahil sumabay sa kulog at kidlat ang pagkamatay ng mga ilaw. Malakas na kumabog ang aking dibdib at pinakaramdaman ang paligid. Pakaramdam ko ay may nakatingin sa akin, kaya naman tinawag ko si Kate. Segundo lang ang lumipas at muling bumalik ang liwanag sa buong silid. Kaya nakita kong pilit akong inaabot ni Kate at kinausap na para bang siya si She. Nagmadali akong lumapit sa kanya at narinig ang sinabi niya. Isa raw malaking pagkakamali ang nangyari. May mali sa ritual na ginawa niya. Saglit pa siyang humugot ng malalim na hininga bago tumirik ang mga mata at lumaylay na ang liig. Natulala ako sa nangyari kay Kate. Hindi ko alam kung bakit napaatras ako at takot na nilayuan siya. Pakiramdam ko, hindi siya si Kate. Si She naman ay walang reaksyon na nakatayo sa aking likuran na ikinagulat ko. Aniya, wala na daw kaming magagawa kung mamamatay ang babaeng iyon. Niyuyugyug ko ang balikat ni She at sinabing alam ko kung ano ang ginawa niya. Pero ngumiti lang ang kaibigan ko. Sinabi niya, mabuti naman daw at hindi ako kagaya ng kaibigan ko. Nagtaka ako sa sinabi niya kaya napatitig ako sa kanya. Gayunpaman, hindi na nagtagal ang tinginan naming dalawa dahil basta na lang siyang nagsisigaw at humingi ng tulong para kay Kate. Otomatikong dinala ang babae sa ospital pero patay na daw iyon ayon sa doktor. Nang maglinis naman si Manang Agnes sa kwarto ng kanyang anak, nagkataon na naroon ako. May nakuha kaming damit ni She sa ilalim ng kama at litrato nilang dalawa na may pinatakang itim na kandila. Biglang umiyak si Manang at sinabing hindi niya gusto ang ginawa ni Kate. Ipinakita niya sa akin ang mga bagay na natagpuan, kaya napaiyak na din ako. Sinabi ko sa kanyang may ginawa din si She. Ayon kay Manang Agnes, parehong may alam sa pangungulam ang mama ni She at ang papa ni Kate. Matagal na niyang sinasaway ang anak na huwag gagamit ng itim na kapangyarihan, pero ayaw nitong makinig. Simple lang daw ang nangyari sa dalawa. Naglaban ang parehong mangkukulam, pero isa lang ang nagtagumpay. Habang nakatitig ako kay She, hindi ko na nakikita ang pagkatao ng tunay kong kaibigan. Nag-iba na siya at hindi ko alam kung siya pa ba si She. Nakikita ko sa kanyang mga kilos si Kate, kaya palagi akong kinikilabutan. Sa panaginip naman ay dinadalaw ako ng tunay na She. Madalas siyang magparamdam pero wala naman akong alam. Na bagay na kailangang gawin. Sa ngayon ay nagkalayo ang loob namin ni She at ni hindi na siya tumapos sa pag-aaral. Nawala na din ako ng balita tungkol sa kanya nang magpasya siyang umuwi ulit sa Siquijor at hindi na nagpakita pang muli. Nalungkot ako sa kinahantungan ng aming pagkakaibigan, pero wala akong magawa dahil nagpabulag siya sa selos at galit. Kaya nagpadalos-dalos siya sa kanyang desisyon. Ang hiling ko lang, kung totoo mang may ritual na tinatawag na kilabawid na pwedeng pagpalitin ang kaluluwa ng dalawang tao ay sana huwag na itong gagawin ng kahit sino. Maging aral sana ito sa inyo ang nangyari kina Kate at She
na naging miserable ang buhay at kamatayan. Maraming salamat po sa pagpapaunlak sa aking kwento na mabasa ang aking karanasan. More power po sa inyong channel at God bless po everyone. Muli po, ako po si Gwen ng Dumaguete. Ingat mga kaazwing. Itago natin ang aking best friend sa pangalang si Frederick. Masaya niyang ibinalita sa akin ang nalalapit ng kasalan nila ni Mande. Hindi rin niya tunay na pangalan. Alan ha, hindi ka dapat mawawala sa araw ng aking kasal. Ikaw ang magiging best man ko. Wika nito sa akin. Talaga, sa kasalan ka agad ang bagsak niyo ni Mande? Magtatatlong buwan pa lang kayong mag-una. Gulat na tanong ko rito. Oo nabuntis ko kaagad at saka malakas ang tama ko sa kanya. Ayaw kong mawala pa siya sa akin tol. Saad nito na ipinagtataka ko. Dakilang babaero. Tapos bigla na lang madadali ng babaeng bagong dating pa lamang sa kanyang buhay. Sa totoo lang, noong ipinakilala niya sa akin ang babae ay mabigat na talaga ang aking dugo rito. Sa lahat ng karelasyon niya dati, ay ito lang din yata ang hindi ko natitipuhan. Hinala ko ay nagayuma lang ito ng babae. Ngunit ayaw kong masira ang aming pagkakaibigan na ilang taon naming pinundar. 15 anyos na yata kaming matalik na magkaibigan at bukas sa lahat ng bagay. Dumistansya lang ako dito ng magiging naubya nito si Mande. Naiilang kasi ako sa tuwing nakakasama ko ito sa mga lakad nila. Maaga pa kaming bumiyahe papunta sa liblib na baryo na tinitirhan ni Mande. Bisperas na ng kasal nila sa gabi ding iyon. Ngunit sa sasakyan pa lang na aming inuukupa ay tila sinisiliba na ang aking puwet na hindi ako mapakali. Panay na ang mga untog ko dahil sa lubak-lubak na daan. Usog pa ako ng usog, pakaliwat pa kanan. Napansin din iyon ni Frederick, kaya tinodyo ako nito. Ay, ba't parang ikaw pa yata itong ikakasal? Kanina ka pa hindi mapalagay dyan eh. Nakangising po na nito. Nginisihan ko na lamang ito dahil hindi ko may paliwanag sa kanya ang aking nararamdaman ng mga sandaling iyon. Bakit wala man lang ni isa sa mga kaanak mo ang dumalo? Nagtatakang tanong ko rito. Dalawa lang kasi kami ang sakay na inukupa naming auto. Hindi kasi nila nakasundo si Mandy kaya hindi ko na ipinagpilitan pa. Sasama ang may gusto, kung ayaw edi, wag na. Ang importante ay pinaalam ko sa kanila na magpapakasal ako at bukas ang araw na iyon. Alam din naman nila na ngayon na ang alis ko. Ang dami lang nilang alibay. Kesyo, ganito, ganun daw. Ayos lang. Alam ko naman talaga na wala silang gusto kay Mande. Mahabang litanya nito na puno ng hinanakit. Hindi na ako umimik ng sandaling iyan. Kahit ako ay hindi rin maipaliwanag kung bakit ang bigat-bigat ng loob ko sa babaeng iyan. Hindi naman siya pangit. Matangkad siya at siksi rin. Hindi ko lang talaga maintindihan ang aking sarili at kumukulo lagi ang dugo ko tuwing nakikita ko siya. O sige na, huwag ka nang magdamdam pa. Nandito naman ako kasama mo lagi, hindi ba? Saad ko rito para maibsan ang hinanakit na dala ng kanyang dibdib. Pagdating namin sa bakuran ng bahay ay sa amin kaagad napunta ang atensyon ng lahat. Lagad tagbong lumapit sa amin ang magiging asawa ni Frederick na si Mande. Sobrang lapad ng ngiti nito. Paglabas ni Frederick ay niyakap niya ito kaagad. Naasiwa pa akong tinignan at parang ayaw ko nang lumabas pa ng auto. Dahan-dahan naman, baka mapano yung bata sa tiyan mo.
Mahinahong saad ni Frederick sa kanyang magiging asawa. Namimiss na kasi kita eh. Sinong kasama mo? Tanong nito ulit. Si Alan lang. Busy sa trabaho sina ate at papa eh. Si mama naman. Masama ang pakiramdam. Alibay ng aking kaibigan. Habang sumisilip sa akin ay sumisinyas itong lalabas na ako kaya lumabas na rin ako ng sasakyan. Pinapasok na kami kaagad ni Banday sa loob. Nakakapagod rin kasi ang mahabang biyahe. Lalo pat wala pang maayos na daan. Hindi na rin namin kailangan pang tumulong dahil bayad na ang lahat, ang mga tagaluto, ang magdidekorasyon ng simbahan at ng reception area. Pamilya lang din daw ni Mandy lahat ang mga iyon at ang mga ito na ang magdidesisyon kung ano ang mga mino. Kasama na rin ang lechon baboy. Wow, sarap. Madaling araw, habang nagkasayahan ang pamilya ni Mandy sa labas, ay nagising ako. Dahil sobrang naiihi na ako. Kaya maingat akong lumabas ng kwartong pinahiram sa akin. Si Frederick kasi ay nasa kwarto ni Mandy. Hindi ko pa pamilyar ang bahay na may kalakihan din kahit nasa na yon. Hindi ko alam kung saan ang banyo kaya umikot ako sa likod. Doon may nakailaw na lampara habang may 4 na taong nagluluto ng lechon. Takam na takam pa ako sa kakaibang amoy ng lechon na iyon. Hindi siya ang tipikal na lechong baboy na malalanghap mo tuwing may nagluluto ng ganoon. Naintriga ako kaya lumapit ako sa kinaroroonan nila. Sa ingay nilang 4 dahil sa kasiyahan, ay hindi na mga ito napansin ang paglapit ko. Ngunit hindi na rin ako nag-aksyayang kunin ang atensyon nila nang makita ang kakaibang hugis ng lechon. Hinantay ko lang na paikutin ang harap ng bahagi at likod nito. Ilang ulit ng ikot kong pinag-aralan at sa pag-aakalang na malikmata lang ako. Subalit mahalata pa rin na dibdib iyon ng babae. Ang malulusog nitong dibdib ay tostado na, maging ang puwet. Wala na nga lang itong ulo. Subalit natatakot akong baka tama ang hinala kong liig nito ay ang mahaba. Halatang mahabang babae dahil sa haba ng mga paa nito. Nasa isip ko na ang mga angka ng mga ito ay aswang. At kapag nakita ako ng mga ito, isasama pa ako sa mga lechon. Dahan-dahan akong lumayo sa porsyong iyon. Babalik na lang ako at magtatago sa kwartong pinagpahingahan ko. Ngunit sa isang sulok naman ng bakuran ay naroon ang ilang ginang na abala rin sa paghalukay ng mga lutong disarsa. Mabango naman ang samyo subalit sumasama pa rin ang lansa ng paligid. Marahil ay sa pinagkatayan nila. Ngunit ilang hakbang pa ay tila malapit lang ako sa amoy na iyon. Pasingot-singot ako sa palibot ng aking kinaroroonan nang tila may naapakan akong mabasang-basang bagay. Naalala kong may dala pala akong lighter na may maliit na flashlight sa likod. Dinukot ko iyon mula sa aking bulsa at mabilis na binuksan. May dugo iyon at napakalapot. Sobrang lansa. May mga nagkalat na mahabang buhok, kaya naintriga ako. Pasulyap-sulyap ako sa mga ito habang pinailawan pa ang lahat ng bagay na naroon. Pinigilan kong huwag maduwal kahit ganoon kalansa. Ayokong may makapansin sa akin. May malamig na bagay akong nahagilap ng minsan kong kapain. Ang sa kabilang gilid ko. Pinisil ko pa iyon dahil kakaiba ang texture nito kapag pinipisil. May matigas na bagay pa itong kapurma ng kuko. Kaya para kumpirmahin ay pinailaw kong muli ang nakapatay ng flashlight. Ngunit nang makumpirma na dulong daliri ito, ay naibato ko at mabilis na pinatay ang flashlight. Mabilis ang hakbang kong bumalik ng kwarto dahil sa takot. Kumpirmado. Angkan ng aswang ang mapapangasawa ng best friend ko.
Ang malala pa ay bukod sa ilang oras na lang at matatalim na ito sa babae, ay buntis na rin ito. Kaya wala nang pag-asa pang mahadlangan ko ang pag-iisang dibdib ng mga ito. Habang nasa kwarto ako ay hindi na ako mapakali pa. Bukod sa hindi maalis-alis ng baon kong rabing alkohol ang lansa ng aking kamay, ay natatakot ako sa mga hain ng pamilya. Parang ayaw ko nang dumalo pa ng kasalan nila. Gusto ko na lang magpaalam at maunang mauwi. Subalit nag-aalala ako ng husdo para kay Frederick. Ano na lang ang mangyayari pagkatapos ng kanyang kasal? Magiging katulad din kaya siya sa mga ito? O paano kung pati rin pala ako ay ganoon? 6:00 ng umaga at marami na ang mga tao sa bakuran at bihis na bihis para saksiyan ang pag-iisang dibdib ng kanilang angkan sa ordinaryong tao. Lumabas ako at hinanap si Frederick. Inikot ko ang buong bahay para mabilis ko siyang makita. Bigla kong naalala ang aking nadiskobring bagay. Ilang oras lang ang nakaraan. Hinanap ko iyon subalit hindi ko na matagpuan. Marahil ay nilinis na ng mga ito. "Saan ka pupunta, Alan?" Boses iyon ni Mande na sobrang nagpapagulat sa akin. "Oh, parang nagulat ka pa yata ah." Ngiting tanong nito ulit. "Nasa na ba kasi si Frederick? Kanina ko pa siya hinahanap ah." Tanong ko rito at hindi ko pinapahalata na may nalalaman akong kakaiba sa pamilya nila. "Ayun, doon pa sa kwarto, tulog pa. Napagod ko yata kagabi. At saka hindi ko na muna ginising kasi mamayang 8:00 pa naman magsisimula ang seremonya. Halika na, almusal ka muna doon." Alok pa nito, kaya halos mabiliukan ako. Ito na nga ba iyong kinatatakutan ko ngayong tagpo? Mula nang may madiscover akong nakakadismayang katauhan nila. Nako Mandy, huwag ka nang mag-abala pa sa akin. Busog pa ako at saka hinihintay ko na lang na magising si Frederick. Sabay na lang kaming kumain. Alibay ko. "Sigurado ka ba? Kape gusto mo?" Alok ulit nito. Parang gusto ko na talagang batukan ito. Subalit kailangan kong magtimpe. Kaya siguro kumukulo ang dugo ko sa kanya. Dahil sa kakaibang katauhan nito na hindi man lang nahalata ni Frederick. Mabilis ko pa rin iyong tinanggihan at mabutin lang ay biglang dumating si Frederick. "Mande, tinatawag ka na ng iyong ina. Kailangan mo na raw magbihis." Wika nito. At tila walang buhay ang salitang binibitawan nito. Kahapon lang sobrang kasabikan ang mababanaag sa boses niya. Ngunit ngayon ay tila lungkot at hindi ko alam kung bakit ganoon ang kanyang reaksyon. Tila ayaw nitong tumingin sa akin. Kaya nang umalis si Mandy ay tinanong ko na kaagad ito. "Fred, alam ko may problema ka. Sabihin mo na kasi sa akin." Mariin lamang itong umiling. Napaka-unusual ng kanyang mga galaw ng mga oras na iyon. Hindi siya masekreto sa akin sa lahat ng bagay. Subalit sa pagkakataong iyon ay tila gusto nitong sarilihin ang kanyang nararamdaman. O kung anumang bagay na bumabagabag sa kanyang kalooban. Dahil doon ay napaisip akong sundan lang ito upang malaman kung ano ang tinatago niyang problema. Wala rin akong interes na magtanong kay Mandy. Malayo ang loob ko sa kanya. Nang magpaalam itong magbihis na ay sinundan ko na lamang ito ng tingin. Tila tuliro pa rin ito. At hindi ako mapalagay hanggat hindi ko malalaman ang bumabagabag sa kalooban ng aking matalik na kaibigan. Pasimple akong lumapit sa kanila ni Mandy nang makita kong tila seryoso ang pag-uusap nilang mag-ama. At para hindi ako makikita ng iba ay sa likod ako dumaan. Sa labas ng bintana ako makikinig. Tamang-tama. Nagpapanggap na lamang ako umiihi roon para hindi mahalata. Habang hawak ang kargada na wala namang dumadaloy, ay mataman akong nakikinig sa mga ito.
Biglang boses ni Frederick ang aking naririnig. Hindi naman siya kasali sa pag-uusap ng mag-ama kanina. Bigla na lang nakasali na ang boses niya. Marahil ay kakalabas lang din ito galing sa pagbibihis. Bakit po? Baka po pwede ng utang na muna. Hindi ko maatim na ipagkanulo sa inyo ang buhay ng aking kaibigan. Hindi ako patatahimikin ng aking konsyensya kapag ganoon. Malinaw kong narinig yun mula sa bibig ng aking kaibigan. Umpisa lang yan, Fred. Yaan mo kapag tumagal na, ay makakalimutan mo rin ang kaibigan mong yan. Kailangan kasi talaga ang alay dahil iyon ang ritual ng angkan. Pagkatapos yung may kasal, dapat ay kasama ka sa salo-salo. At isa sa mga dala mong panauhin o pamilya ang iyong ialay sa amin. Wala ka ng oras pa para matras. Alalahanin mo ang posibilidad na mangyari oras na itakas mo siya o kaya tumakas ka sa aming mga angkan. Mahabang litanya nito. Doon ko talaga nakuha ang ibig sabihin ng ama ni Mande. Ako ang gagawing pagkain pagkatapos ng kasalan. Malamang ay sa gabi nila gagawin kaya kailangan kong humanap ng paraan. Unti-unti akong matras mula sa pagkikinig ng kanilang pag-uusap nang biglang may nagsalita sa aking likuran. Nakikinig ka sa usapan, hindi ba? Galit na tanong ng ginang. Nang lingunin ko ito ay nakita ko ang kakaibang reaksyon nito. Kaya agad na akong dumepensya. Naku po, hindi po ako nakikinig sa pag-uusap ng iba. Ihing-ihi na kasi ako. Kaya dito ko na inilabas pa. Palusot ko rito. Mukha namang napaniwala ko, ngunit labis ang aking pagkagulat nang makita ang Ginoong nasa aking likuran. Paano ito nakalabas ng ganoon kabilis? Gayong kausap ito ni Frederick sa loob. Wala din namang shortcut na dadaanan palabas kaya paanong naparito na kaagad ito sa aking harapan? Kalalaking tawa ko pero hindi talaga maiwasan ang maduwag. Lalo na kung ang pag-uusapan nila ay buhay. Parang gusto ko nang tumakbo para tumakas ng mga sandaling iyon. Anong ginagawa mo riyan? Galit na tanong nito. Wala po, ihingi na po ako. At wala akong ideya kung saan matatagpuan ang banyo. Kaya dito na lang muna ako sa likod ng bahay po. Tila nauutal pa ang sabi ko. Bakit parang takot na takot ka? Tanong pa ng ama ni Mande. Kasi po, parang galit po kayo sa akin eh. Kaya natatakot po ako sa inyo. Palusot ko pa rin. Nagkatinginan ng mag-asawa. Siya ring pagdating ni Frederick na tila nag-aalala. Alan, bakit hindi ka pa bihis? Tanong nito sa akin. Magbibihis na sana eh. Kaso ay naiihi pa. Kaya mabilis akong umikot dito sa likod. Nakakangiting saad ko sa aking kaibigan na sa paningin ko ay isa ng huwad ngayon. Inutusan na ako ng mga itong magbihis dahil ihatid na ang groom up bride sa simbahan. At sa ibang pamahiin, hindi pwedeng isabay ang bride at groom. Ngunit sa pagkakataong iyon, sabay ko na silang inihatid lulan ng inuukupa naming auto na pangkasalan talaga. Ako ang nagmamaneho sa dalawa at doon palang nabuo sa isipan ko ang tumakas matapos ko silang maibaba sa simbahan. Alam kong mahaba pa ang biyahe, ngunit ramdam ko naman na magtatagumpay ako sa aking gagawing pagtakas. Habang nasa auto na kaming tatlo ay panay ang sulyap ng mga magulang ni Mandy sa akin. Hindi ko alam kung nasasabik lang ang mga ito na ako ay maihain o kaya'y duda ng mga ito sa posibilidad na alam ko na ang kanilang plano na pagkatay sa akin. At posibleng nasa utak ko na ang tumakas kaya balisa ngayon ang mag-asawang aswang habang pasulyap-sulyap sa akin. Kung ikaw na lang kaya Frederick ang magmamaneho, isabay na lang sa amin iyang si Alan.
Tila nagulat ako sa suhisyon na iyon ng ina ni Mandy. Mabuti lang at mabilis na sumagot ang babae. Ano ba naman ma? Groom si Frederick ngayon tapos siya pa rin ang magdadrive? Okay na to. Maluwag naman eh. Sapat ang dismayadong si Mandy. Ayaw nito ang plano ng magulang kung saan ay umaayon sa aking swerte. Mabilis ko nang pinaharurot ang auto at nginisihan ng nakakaloko ang mag-asawa. Naging tagumpay iyon na ikinakunot ng noo ng mag-asawa. Wala na silang maiaalay pangalan dahil matapos na maihatid ang mga ito sa simbahan ay diretso takas na ako. Dismayado akong napaismid habang iniisip ang pagiging traidor ng aking kaibigan. Dahil kung totoong kaibigan ako sa kanya, siya mismo ang gagawa ng paraan upang kaming dalawa ay makatakas sa kamay ng mga ito. Subalit hindi ko rin naman masisisi ito. Paano rin kasi kung napasailalim din ito sa itim na mahika ng mga aswang o kaya ay ginayuma siya nito. Ano man ang rason, wala na akong pakialam. Basta hangad ko lang ay makatakas. At iyon ay tagumpay kong nagawa. At hanggang dito na lang po ang kwento ko mga kaaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Alan ng taga Sekretong Lugar. Mapagpalang araw, Sir Casper. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Berto. 45 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari noong taong 1972 sa isang liblib na probinsya dito sa Bais Negros. Ang kwentong ito ay tungkol sa namayapang si Mang Anselmo. Gusto ko po sanang ipaliwanag na hindi lahat ng aswang ay masama at kumikitil ng buhay. Ang iba sa kanila ay naging ganun lang dahil sa sitwasyong kinasasadlakan nila. Mahirap ang buhay, lalo na kapag inabanto na ang isang tao ng mahal nila sa buhay. Kakapangasawa pa lang ni Mang Anselmo nang magpasya silang bumukod ng tirahan ng kanyang asawang si Perla sa Bihuran, Baes. Walang-wala sila noong una. Nakatira sila sa isang barong-barong sa gilid ng sapa at namumuhay ng mapayapa. Walang alam na trabaho si Mang Anselmo, kundi ang magtanim at magsaka. Hindi kagaya ni Aling Perla, na hindi man mayaman ang pamilya ay hindi naman nakatikim ng hirap noong siya ay bata pa. Nagkaanak sila ng 3 at tuluyan nang nagpadoktor si Aling Perla para gumamit ng kontrol sa panganganak. Sa hirap ba naman ng paghahanap buhay nila ay hindi na nila kakayanin pa ang mag-anak ng marami. Tapos magkakaproblema pa sila sa pagkain. Mabuti na lang, nagkausap silang 2 mag-asawa at nagkasundong hanggang doon na lang ang mga anak nila. Nang makaya na ni Aling Perla na gumalaw-galaw sa bahay, ay naisipan niyang mamuhunan kahit kaunti para makapagtinda. Dati ay iilang baso ng ginamos lang ang kanyang itinitinda. Samantalang ang kanyang asawa naman ay tumutulong-tulong sa barangay namin sa pag-asang makakapagtrabaho kahit tagawalis lang o hawan sa daanan. Habang tumatagal, nasasanay na sa dubli-dubling trabaho si Mang Anselmo. Trabaho sa kalsada mula umaga hanggang hapon. Samantalang trabaho naman sa bukid mula hapon hanggang gabi. Mahirap pero nagsisikap naman siya na makakaya niya. Tinitipid niya ang perang nasusweldo niya mula sa paghahanap buhay
para may maibigay kay Aling Perla na pandagdag ng puhunan sa ginagawa nitong pagtitinda habang ang kanilang mga anak naman ay nag-aaral. Sa sobrang kasipagan ni Mang Anselmo ay binansagan siyang 24 oras sa aming lugar noon. Iba sa mga ito ay ginagawa siyang katatawanan, pero binaliwala lamang niya ito. Sa totoo lang kasi, ay hindi naman pala pansin si Mang Anselmo sa mga naririnig niya. Habang mas lumalala ang mga bagay na naririnig niya, ay mas nagpupursigi siya sa kanyang trabaho. Nang mag-high school na ang kanyang mga anak, medyo naging maluwag ang pumumuhay nila. Unti-unting nakilala ang kanyang pangalan sa barangay at naging kaibigan ang ilan sa mga opisyales. Nang makapag-ipon ay naisipan niyang bumili ng pwesto sa National Highway. Nakabili din siya ng lupain at motorsiklo na siyang ginagamit niyang service tuwing pupunta sila sa syudad. Ang negosyo naman ni Perla ay hindi niya pinabayaan nang sa tingin niya ay may matiwasay na siyang trabaho. Ipinasya niyang mangutang sa isang lending company para mas mapalago pa ng kanyang misis ang kanilang tindahan. Dahang-dahang lumaki ang kanilang kita at naging paraan pa iyon para makapasok sa kolehiyo ang kanyang mga anak. Si Mang Anselmo naman ay natuto din sa mga pasikot-sikot sa politiko at nagpa siyang mag-request ng mga proyekto sa aming lugar. Kagaya ng patubig, abono at binhi para sa magsasaka, mga dispersal na hayop at marami pang iba. Nagkaroon ng maraming kakilala si Mang Anselmo dahil sa kanyang taglay na kabutihan. Sa halip na matuwa, tila naging kompetisyon pa ang tingin ng asawa niyang si Aling Perla ang tungkol sa mga napipili nilang propesyon sa buhay. Sa halip na sumuporta ay mas natritin pa si Aling Perla na mas nakilala ang pangalan ng kanyang asawa kaysa sa kanya. Naging dahilan ito para medyo lumayo ang loob niya kay Mang Anselmo. Grabe no, mag-asawa na nga nag-iinggitan pa sa sarili no. Pambihira naman. Mas matindi pa ang hindi nakikitang pader na biglang nakatayo sa harapan nila nang dumating sa bahay nila ang pamangkin ni Aling Perla na si Patreng. Madalas niyang ginagawa ng kwento si Mang Silmo at sinisiraan sa mismong asawa nito. Minsan, habang papauwi mula sa trabaho ay nadaanan ni Mang Anselmo ang isang nanghihinang babaeng sugatan na nakahandusay sa kalsada. Masyado nang mahina ang pagtawag nito kaya kinaalarma ni Mang Anselmo. Natakot siyang lumapit dahil naisip niyang kung pinatay ang babae, baka nasa paligid lang ang lumapastangan dito at baka isunod siya. Aalis na sana ang lalaki kung hindi lang nagmakaawang tinawag siya ng sugatang babae. Naiiyak na inabot nito sa kanya ang isang kulay itim na bato na ikinatulos niya sa kinatatayuan. Bilang isang probinsyano, hindi inosente si Mang Anselmo sa mga bagay na nakikita niya kagaya ng batong iyan. Gaano man kamoderno ang kanyang mga anak, ay may kaunti pa naman siyang nalalaman tungkol sa mga ganong uri ng bato. Alam niyang tunay na nag-i-exist ang mga aswang at iba pang klase ng maligno sa ating mundo. Hindi sila basta-bastang namamatay hanggat walang naipapalit sa kanilang mga posisyon. Inakay daw ni Mang Anselmo ang babaeng iyon papunta sa isang kamalig ng kakilala niyang magsasaka. Doon niya kinausap ang babae at tinanong kung ano ang nangyari rito. Nagmakaawa ang babae na hindi na daw niya kayang tiisin ang sakit at kung maaari bang tanggapin na ni Mang Anselmo ang bagay na ibinibigay ng babae sa kanya.
Ayaw sana ni Mang Anselmo ngunit hindi niya gusto ang nakikitang paghihirap sa mukha ng babae. Malalim ang tama nito na hula niya dahil sa pang-aaswang nito sa kabilang baryo. Mukhang may alam tungkol sa pagkikipaglaban sa aswang ang taong sinugod niya doon, kaya siya napuruhan. Walang nagawa si Mang Anselmo kundi tanggapin ang ibinigay ng babae, nang hindi iniisip na siya ang posibleng lipatan ng pagkakataong mayroon ang misteryosang babae. Matapos siyang tanggapin ng bato, ay lumaylay kaagad ang ulo nito. Palatandaang wala na itong buhay. Naalarma si Mang Anselmo at marahas na ginising ang babae. Ngunit sadyang wala na itong pulso. Hindi na tumitibok ang puso nito. Naawa siya sa babae kahit hindi niya ito kilala, kaya mahigpit niya itong niyakap. Doon niya hindi sinasadyang nakita ng nanay ni Patreng. Dahil wala namang mali siya para kay Mang Anselmo ang ginagawa niya, hindi na siya nagpaliwanag pa sa bayaw. Total tinulungan niya lang naman ang babae at tinanggap ang ibinigay nito upang tuluyan ng makapagpahinga ang kawawang estranghera. Hindi niya inasahang sa pag-uwi niya sa bahay nila ay sasalubungin siya ng malutong na sampal ng asawa niyang si Perla. Nasa likuran naman nito si Patreng na namumula ang mga matang nakatingin sa kanya. Nabigla si Mang Anselmo sa mga nangyari, lalo na't dinuro siya ni Aling Perla at sinikmatan. Bakit raw siya ng bababae kung kailang malalaki na ang kanilang mga anak? Pangit na raw ba ang asawa niya? Wala na bang halaga kay Mang Anselmo ang pinagsamahan nila? Hindi kaagad nakapagsalita si Mang Anselmo, lalo na't nararamdam niyang paparami na ang mga taong nakikinig sa kanila. Tila siya'y naiskandalo sa mga masasamang bagay na sinabi ni Aling Perla sa kanya. Kesyo hindi pa daw siya nakontento sa asawa niya at nangangati pa siyang naghanap ng iba. Hindi naman nakaangal si Mang Anselmo kahit alam niyang hindi iyon totoo. Ayaw niyang magpagtalo sa kanyang asawa, lalo na't alam niyang wala namang patutunguhan ang pakikipag-away nito sa kanya. Hindi naman totoo ang mga paratang nito. Walang imik niyang iniwan ang asawa na hindi niya aakalaing naging isang malaking pagkakamali niya. Nagsimula na itong baliwalain siya at hindi na inaasikaso sa pagtatrabaho niya. Palagi pa siyang pinariringgan. At kapag nasa gitna sila ng komprontasyon, ay harap-harapan pa siyang pinagsasabihang maghihiwalay na sila. Gaano man nasasaktan si Mang Anselmo ay hindi na niya pinapansin pa ang mga sinasabi ng asawa niya. May kakaiba na kasing nangyayari sa kanyang katawan ng mga panahong iyon. Madalas siyang lagnatin at hindi makatulog sa gabi. Maging ang mga mumunting ingay sa labas ng kanilang bahay ay naririnig niya at mas pinasasakit nito ang kanyang ulo. Naroon pang nagawa nga niyang lumabas sa kailaliman ng gabi at naghanap ng makakain dahil hindi na siya pinahintulutan ni Perla na kumain sa bahay nila. Dahil doon, napapabayaan na ni Mang Anselmo ang kanyang trabaho at maging ang kanyang sarili. Kahit may pagkain naman sa kusina nila, ay napipilitang gumawa ng sariling lutuan sa labas ng kanilang tahanan si Mang Anselmo. Napilitan siyang manghuli ng mga manok at baboy para lantakan sa dilim. Nasasanay na ang kanyang panlasa sa lansa at amoy na dugong kinakain niya. Kaya naman nabansagan siyang aswang ng aming mga kakilala. Sa halip na kinakatakutan, mas lumala ang pangangantsaw sa kanya. Halos hindi na siya nare-respeto ng mga tao, maging ng mismong asawa niya.
Hindi natiis ni Mang Anselmo ang mga naririnig niya. Kaya nagpunta siya sa aming tahanan para ipagtapat ang lahat ng mga bagay na nangyayari sa kanya. Nagsasawa na siya sa pangungutya ng mga taong dati ay tinutulungan niya. Hindi ko maintindihan kung bakit hindi nakikita ng mga tao ang kabutihan niya. Sa halip ay naging suki siya ng mura at akusasyong wala namang katotohanan. Kami lang ni na Papa at Mama ang nakakaintindi sa kanya. Mas lalong saksi kami ng magbagong anyo siya, ngunit hindi siya nanunugod ng tao. Ang kanyang kinakain ay buhay na mga manok at baboy. Swerte na kung may baboy ramo sa paligid. Dahil ito naman ang pinagdidiskitahan niyang hulihin. Sa gabi naman ay nagbabantay siya. At hindi nang aaswang kagaya ng ipinagkakalat ng mga marites naming kapitbahay. Nagtatago siya sa pinakatuktok ng mataas na kahoy. At doon nagmamasid sa mga tao sa ibaba. Kapag sa tingin niya ay may ginagawang hindi maganda ang isang tao, kusang dumidi pa ang kanyang mga kamay na para bang eroplano at lulundag ng pabulusok para takutin ang mga taong iyon. Na makikita siya ng nakakasindak na anyo tsaka kakaripas ng takbo palayo. Minsan naman ay talagang dudubogin niya na parang toro ang magnanakaw. Tutuwad tsaka mabilis itong hahabulin para masindak at huwag nang magnanakaw ulit. Naging tagapagtanggol ng mga tao si Mang Anselmo na lingid sa kaalaman ng aming mga kababayan. Ngunit walang natanggap si Mang Anselmo kundi paninira, pangungutya at pagtalikod mula sa sariling pamilya. Abot-abot na sakit at pagkalungkot ang kanyang nadarama. Hanggang sa isang araw, pinalayas na siya ni Aling Perla sa bahay nila. Hinayaan siyang mabasa sa ulan at manigas sa lamig. Hinayaan siyang pagkakagati ng lamok nang walang matuluyan o masilungan man lang. Nagpalaboy-laboy si Mang Anselmo hanggang sa magkasakit. Inalok na siya ng aking mga magulang na sa bahay muna manatili. Pero umayaw siya. Sabi niya, umaasa pa din siya na magkakabalikan sila ni Aling Perla at babawiin nito ang masasakit na salitang sinabi nito sa kanya. Awang-awa ako sa sinapit niya pero wala naman akong magawa para mabago ang isip niya. Patuloy ang pang-aaswang niya sa gabi at halos mamutla naman sa panghihina sa umaga. Dahil hindi naman siya nanlalantak ng tao ay dahan-dahang bumabagsak ang katawan niya. Isang araw, nakita kong tumambay sa harap ng tindahan ni Aling Perla si Mang Anselmo. Ngunit sa halip na matuwa, mabagsik lang na tinignan ni Aling Perla ang kanyang asawa at dinuro sabay binulyawan na sana ay lumayas na ito sa harapan niya at labis niya itong pinandirihan. Hindi umano niya pinangarap na magkaroon ng asawang aswang at mas lalong kinamumuhian niya ang lalaki. Tuluyang naiskandalo si Mang Anselmo at napatingin sa kanyang paligid. Halos lahat kasi ng mga kapitbahay namin noon ay pinandidirihan at kinamumuhian din siya. Hindi ko alam kung papaano nasikmura ni Aling Perla na ipatugis sa taong bayan ang kanyang asawa at ipagapo sa harapan ng barangay hall. Lahat ng krimeng nangyayari ay ibinagsak sa kanya dahilan para mapaiyak maski sina Mama at Papa nang dahil sa labis na awa sa kanya. Pakiwari ko noong mga panahong iyon ay siya si Kristo na hinusgahan ng mga tao. Nag-file ng petisyon noon si Aling Perla at pinaalis na sa aming lugar si Mang Anselmo. Wala siyang dadalhin maski pisong duling. Wala kaming nagawa nang itakwil siya ng mga tao sa kanyang lupang sinilangan. Maski ang kanyang mga kaanak ay natakot dahil noong mga panahong iyon
Masyadong maimpluwensya si Aling Perla. Mula nga noon na hindi na namin siya nakita. Basta ang nababalitaan na lang namin. Nagpatuloy siya sa pagtulong sa mga taong nangangailangan habang nagiging pantay na aswang naman sa gabi. Lumipas ang ilang taon. Nagkakaedad na si Mang Anselmo. Nagpatuloy pa din sila sa pagkikita ni Papa at kinakamusta ang kanyang mga anak na noon ay may sarili ng mga pamilya. Napapangiti siya sa tuwing binabanggit namin ang mga apo niya. Taong 2009 nang mabalitaan naming natagpo ang patay ang kanyang bangkay sa isang masukal na kagubatan sa kabilang baryo. Tadtad ito ng latigo na tila ba bakas ng buntot ng pagi at may kwintas pang gawa sa mga dahon ng kalamansi. Mukhang may nakasagupa siyang may alam kung paano patayin ang isang aswang na kagaya niya. Halos karamihan sa kaanak ko nalungkot sa nangyari at nakakainis lang isipin. Tsaka pa nagpakita ng simpatsya ang kanyang asawa kung kailan huli na ang lahat. Kung kailan inabanto na niya ang asawa niyang aswang. At hanggang dito na lang po, Sir Casper. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Muli po, ako po si Berto ng Bais. Naantok na ako. Mapagpalang araw, Sir Casper. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Rico. 39 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ang nangyari noong taong 2000 sa isang lugar sa Cebu. Ang kwentong ito ay tungkol sa aking matalik na kaibigang si Jake. Hindi naman sa sinasaway ko kung ano ang taglay na katauhan ni Jake. Ngunit siya kasi yung tipo ng taong mukhang sinalaw na lahat ng uri ng pangit na katangian sa mundo. Hindi siya nabiyayaan ng magandang mukha. Wala siyang matinong tirahan at lalo nang wala siyang matatawag na pamilya. Lumaki kasi siyang alaga ng panghuhusga, pananakit at pang-iinsulto. Gayunpaman, tiniis niya ang lahat para lamang makaiwas sa gulo. Namulat na kasi siya sa katotohanang wala siyang karapatang magsalita o ipaglaban man lang ang kanyang karapatan. Lalo na't suki siya ng pambubugbog ng kanyang sariling ama. Madalas kong mahuhuli ang tatay niya na nilalagyan siya ng pasa at pinariringgan na kesyo. Hindi niya daw anak si Jake. Sa totoo lang, awang-awa ako sa kanya. Pero kilalang barumbado ang tatay ni Jake sa aming lugar. Kung kaya pinakaiwas-iwasan ko ang mapasali sa isyu nila. Akala ko, noon lang magiging masama ang pakikitungo ng tatay niya sa kanya. Pero hanggang magbinata kami ay mas lalong sumasama ang trato sa kanya ng kanyang ama. Sinasaktan na siya nito sa tuwing hindi niya nagagawa ng maayos ang lahat ng inuutos ng lalaki. Sa sobrang saklap ng buhay ni Jake, minsan ko na siyang nahuling nagtangkang magpatiwakal. Ngunit pinigilan ko siya at kinaibigan. Hindi ka dapat magpapakamatay ng dahil lang sa tinalikuran ka ng mundo, Jake. Hindi lahat ng tao ay nandidiri sa iyo. Narito pa ako. Gusto kitang maging kaibigan. Nagmamakaawang wika ko sa kanya. Mabuti na lang, nakinig sa akin si Jake at ang plano niyang pagpapakamatay ay hindi natuloy. Araw-araw na kaming nagkikita noon, nag-uusap at nagsasabay papunta sa eskwelahan. Unti-unti na din siyang nagkaroon ng tiwala sa sarili at natuto ng subukan ng mga bagay-bagay. Isang araw, habang kumakain kami sa kantin, isang estudyante ang lumapit sa amin
Siya si Eva. Hindi kagaya ni Jake, si Eva naman ay binayayaan ng maladyosang kagandahan. Makinis na kutis at nakakawala sa wisyong alindog na ang kahit sino ay hindi magagawang tanggihan. Maliban sa akin, isa din si Eva na bumago sa pananaw ni Jake sa buhay. Nagsilbing liwanag ang dalaga sa madilim niyang mundo. Naging pag-asa niya sa gitna ng kawalan. Ako man ay humanga sa babae. Sa kabila kasi ng nag-uumapaw nitong kagandahan, ay nanatili itong mapagkumbaba. Mabait at puno ng pagmamahal ang puso. Kaya naman sa tinagal-tagal ng pagiging magkakaibigan namin, umamin si Jake na nagugustuhan na niya ang dalaga. Nahuhulog na raw ang loob niya rito. Kahit sa totoo lang ay gusto ko din si Eva. Hindi na ako nag-aksaya pa ng panahong maipagtapat iyon. Mas masaya akong makita na masaya na sa wakas ang kaibigan ko. Natakot pa siya dahil nakatatak na sa isip niya na wala siyang karapatang magmahal at magkagusto. Pero sinansala ko ang sasabihin niya. Inabutan ko siya ng sigarilyo at nag-usap kami. Lalaki sa lalaki. Anong walang karapatan? Gumising ka, tol. Lahat tayo pantay-pantay. Huwag mong idadaw ng sarili mo. Kung mahal mo siya, iparamdam mo. Ipakita mo. Ganon. Pangungumbinsi ko pa sa kanya. Aniya, mahal na yata niya si Eva. Aminin kong nasaktan ako dahil mukhang nagkakagusto kami sa isang babae. Ngunit mapagmatsyag akong tao. At alam kong mas malapit sa kanya si Eva. Mas lamang ang pagkakagusto ni Eva sa kanya kaysa sa akin. At nakahanda akong magparaya noon. Kaya naman nang manligaw siya sa dalaga ay ako pa ang gumawa ng kanilang pinakaunang candlelight dinner. Alam niyo yan, mga batang 90s iba, uso nun. Early 2000 meron pa yata nun. Kinukuhanan ko pa sila ng litrato noon. Habang nagkukumprontahan, narinig ko nang tinanong ni Eva ang kaibigan ko kung totoo ba talagang mahal siya nito. Na marahas namang ikinatango ni Jake. Oo naman, Eva. Sobrang mahal kita. Sana, bigyan mo ko ng pagkakataon. Panunuyo pa ng aking kaibigan. Nang marinig namin ang matamis na oo ng dalaga, dalawa pa kaming nagtatatalon na animo na nanalo sa loto. Masayang masaya ako para sa kanila. Mula noon, opisyal nang nagkaroon ng relasyon ang dalaga na ikanagulat ng lahat. Kung gaano ako kasaya, ay napapataas naman ang kilay ng ilan. Napakapangit daw ni Jake para magkanobya ng sobrang ganda. Pero lahat ng iyon ay tinatawanan lang naming tatlo. Tila bumuhos ang swerte magmula nang dumating ang dalaga sa buhay niya. Hinayaan ko na lang silang magsama ng pribado at naging tagapagtanggol na sa pag-iibigan nila. Walang nasasayang na oras sa tuwing magkasama sila. Laging ipinaparamdam ni Eva kung gaano niya kamahal ang aking kaibigan. Kwento naman sa akin ni Jake, pakiramdam daw niya ay napakagwapo niya sa tuwing ipinagmamalaki siya ng nobya at hindi ikinakahiya. Minsan nga lang, hindi mawawala ang mga kontrabida sa buhay namin. Dumating ang isang dagok na hindi namin inaasahan. May lihim palang nagkakagusto noon kay Eva, maliban sa amin ni Jake. Siya naman si Calvin. Napag-alaman kong nakabalot ng matinding puot at pagkainggit si Calvin kay Jake. Kaya naman isang araw, nagulat na lang ako nang ipaalam ng isang kaklase namin na tinambangan umano ang aking kaibigan sa bakanteng lote habang pauwi ito galing sa eskwelahan.
Nagtatatakbo akong nagtungo sa pinangyarihan ng gulo upang maipagtanggol pa kahit papaano ang aking kaibigan. Naabutan kong pinauulanan nila ng suntok si Jake sa buong katawan. Sumadsad ang lalaki sa semento habang namimilipit sa sakit. Bago pa makabawi si Jake ay sinugod itong muli ni Calvin at pinagsusuntok. Binugbog at pinagpapalo. Halos mamatay naman sa kakatawa ang tropa ni Calvin na tumulong sa pambubugbog kay Jake. Kaya nag-init ang ulo ko at pinagsusuntok din sila. Ang nangyari, pinagtulungan nilang kaming bugbugin hanggang sa manghina na kami at nakahandusay na iniwan nila sa daan. Hindi pa doon nagtatapos ang kasamaan ni Calvin. Habang papawala ang aking paningin ay narinig ko pang tumawa si Calvin habang sinasabi ang mga katagang, Ngayon, sulong-solo ko na si Eva. Nakangising saad niya habang dinuduraan ang aming mga katawan. Nang magising ako, nasa ospital na ako. Gayon na lang ang tangis naming dalawa ni Eva nang malaman naming hindi na kinaya ni Jake ang lahat at namatay na pala sa bugbog. Mas naawa ako sa naging itsura ni Eva na tila pinagsakluban ng langit at lupa dahil sa labis na lungkot at bigate. Tila gumuho ang kanyang mundo sa kaalamang wala na si Jake. Basa ng luha ang kanyang mga mata dahil sa sobrang pagtangis. Hindi niya matanggap na sa ganoong paraan pa mamamatay ang binata. Habang nakayakap siya sa akin ay mahina niyang ibinulong na kailangan niyang igante ang kanyang nobyo. Igaganti niya ang lahat ng nanakit sa amin at ang magiging kabayaran daw ay kamatayan. Medyo may duda ako sa sinabi ng dalaga pero hindi ako makapaniwala na namutawi iyon sa bunganga niya. Basta, naghatid pa rin iyon sa akin ng kuryosidad at pagkamangha. Pero mula noon, naging kakaiba na ang ikinikilos ni Eva. Naging mas tahimik siya at mailap sa mga tao. Hindi na siya sumasali sa mga aktibidad sa eskwelahan. At kapag tinatawagan ko siya sa gabi, ay madalas kong napapansing nasa labas siya ng bahay. Lingid sa aking kaalaman ay sobra pala siyang nanggigil kay Calvin. Kasi hindi man lang ito na ipakulong. Gawa ng sobrang yaman ng lalaki at kayang mag-ubos ng pera para sa kaso. Kaya dahil sa lasinggero ang papa ni Jake at walang pakialam sa anak, ay pumayag na lang itong makipag-areglo. Isang araw ay narinig kong nagbibiroan ang mga tropa ni Calvin na pupunta raw ang lalaki sa bahay ni Eva para bisitahin ang dalaga. Sabi pa nila, ngayong wala na si Jake ay tiyak sa kanilang busing na daw. Babaling ng tingin ang dalaga. Nagtagis ang bagang ko sa narinig. Wala silang karapatan lapastanganin ang aking kaibigan. Kaya naman sinundan ko sila nung gabing iyon. Minatsyagan ko ang ginagawa nila mula sa pag-alis ng kanilang bahay hanggang sa huminto ang sinasakyan nilang kotse sa harap ng bakuran ni Eva. Nagtatawanan na magtropa habang bumababa at naririnig ko pang pinag-uusapan nila na kapag nanlaban si Eva ay gagahasain daw nila. Nanindig ang aking balahibo dahil sa takot na pwede nilang gawin sa dalaga. Naawa ako bigla kay Jack. Hindi man lang niya nasilayan ang nagluluksa niyang nobya. Tapos ngayon ay gagawan pa nila ng masama. Nakita ko nang inahanda pa nila ang kanilang mga barel na tila ba isang mailap na hayop ang kanilang huhulihin. Kumabog ng malakas ang aking dibdib sa labis na takot dahil sa kanilang ginagawa. Hindi na tama to ang pagkaalam ko. Kaya naman lumibot ako sa likod bahay para doon dumaan sakaling magsisigaw na si Eva.
Titiyakan kong sa kangkungan pupulutin ang mga kriminal na lalaking ito. Ni hindi na si Calvin nag-abala pang kumatok nang makita niyang bahagya ng nakabukas ang pinto sa harapan. Naanimo sinasadyang hinihintay siya. Hindi na din niya tinawag ang dalaga noon. Sa takot na magiging alerto lang ang dalaga sa gagawin niya rito. Walang imik akong nag-ubili sa ilalim ng hagdan habang pasipol-sipol naman si Calvin papunta sa isang silid na alam ko ang kwarto mismo ni Eva. Sa pagkakaalam ko, mahilig magbasa ng libro ang dalaga kaya marahil ay nalibang ito sa kakabasa, dahilan para hindi nito mamalayang may nakapasok ng masasamang tao sa kanyang bahay. Nakita ko nang agad niyang hinablot ang dalaga at biglang kinuyumos ng halik. Tanging pag-ungo lang ang nagawa ni Eva at ni hindi nakapalag ng mahigpit niya itong yakapin at buhatin papunta sa sofa. Nagulat ako nang makitang hinayaan siya ng dalaga. Gumaganti pa nga ito sa kanya ng halik na halos lamunin na ng bigbig nito ang kanyang buong muka. Nakapikit si Calvin kaya hindi niya nakita ang panlilisik ng mga mata ni Eva habang hinahalikan siya. Sinabi ko na nga ba? Gusto mo din ako eh. Kailangan lang pala patayin ko ang nobyo mo para maibaling sa akin ang pagtingin mo. Ani Calvin habang sinisimulang hinimas-himas niya ang hita nito pataas. Umungol ang dalaga nang makarating ang mga kamay ng lalaki sa pribadong parte ng katawan niya. Kaya naman dumilat si Calvin at hinubad ang pantalon. Bigla ding nagbago ang reaksyon ni Eva at naging maamong tupa. Mas lalong tumindi ang kutob kong may mangyayaring masama sa lalaki. Tumayo din si Eva at tila nang aakit na hinubad pa isa-isa ang lahat ng saplot sa katawan hanggang sa wala nang matira. Tila nga din siya'y si Eva sa makalumang panahon dahil sa labis na ganda. Akmang susugod na sana sa nakahaing ulam si Calvin, kundi lang ba biglang nag-iba ang anyo ni Eva. Napanganga si Calvin nang makita niyang humahaba ang dila ni Eva. Nagkakaroon ng pangil at nanlilisik ang kulay pulang mga mata. Alam mo na ba na si Jake lamang ang tumanggap sa buo kong pagkatao? Tanggap niya ang pagkatao kong aswang. Siya lang ang nagmahal sa akin ng tunay. Pero anong ginawa mo? Kinuha mo siya sa akin. Mabagsik na sumbat ni Eva at ipinakita sa lalaki ang naghahabaan at matutulis niyang kuko. Napatili sa labis na takot si Calvin, samantalang hindi ko naman na magawang lumabas mula sa aking pinagtataguan. Akala ko ay kailangan ko pang ipagtanggol sa kanila si Eva. Ngunit mukhang kaya na itong gawin ng aking kaibigan para sa sarili niya. Sumingasing si Eva at tila liyong gutom na dinaluhong si Calvin. Una niya itong hinablot gamit ang kanyang humahabang buhok na tila ba pumupulupot na ahas, tsaka walang habas na pinagkakalmot ang buong katawan nito. Natadtad ng sugat, uka at hiwa ang kanyang buong katawan, dahilan para halos hindi siya makilala. Kung gaano nakakatakot ang mukha ni Jake noong nabubuhay pa, ay mas triple pa ang naging itsura ni Calvin, ni hindi na siya binigyan ng pagkakataon ni Eva na makatakbo. Pati ang mga barkada niya ay ganon din ang nangyari. Galit na pinagbubutas niya ang tiyan ng mga lalaki at nilamon ang mga lamang loob. Sa eksenang ito ay biglang dumating ang mga magulang ni Eva na tahimik lamang palang ng matyak at naghintay. Nakakain na lamang sa grasyang kusang lumalapit na sa kanila. Wala akong magawa ng mga oras na iyon kundi ang mapatakip ng bibig. Dahil sa labis na pandidire, lalo na't nagtalsika ng sariwang dugo sa iba't ibang parte ng bahay.
Ang kanilang dugo ay tila bagripo na kay lakas sumirit na may kasama pang tunog, dahilan para mangamoy lansa ang paligid. Hindi ako nakapagsalita sa aking mga nasaksihan. Hindi ko inaasahang ganitong klaseng nilalang pala si Eva at ang pamilya niya. Hindi ko akalaing siya ay isang mapanlinlang na nobya ng aking yumaong kaibigan. Ngunit hindi ko naman siya magawang husgahan. Sa tingin ko ay pinipilit niyang magbago, ngunit dahil sa kalapitan ng mundo ay walang mapagpipilian kundi ilabas ang kanyang pagkataong alam niyang magtatanggol sa taong may masasamang intensyon laban sa kanya. Magsilbing aral sana ang kwentong ito sa iba. Iwasan po natin ang mambuli at manakit ng kapwa. Sa ngayon ay may asawa na ako at mga anak. Hindi ko na ipapaliwanag kung paano ako nagpaalam kay Eva noong gabing iyon. Basta isa lang ang sigurado ako. Nagbago na ang paningin ko sa aking kaibigan. Siya ay aswang. Samantalang ako naman ay ordinaryong tao lang. Pero gayon pa man, hanggang ngayon ay mananatiling lihim lamang ito sa aming angkan. At hanggang dito na lang po ang kwentong ito, Sir Casper. Maraming salamat po sa pagkikinig. Ang sakit na ng daliri ko kakatype. Rico po ng Cebu. Mapagpalang araw, Sir Casper. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Sophie. 31 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ay nangyari noong taong 2004 sa Bukirin ng Negros. Maniwala po kayo o sa hindi, ako po ay naging biktima dati ng panggagahasa ng aswang. Nakahiligan ko na ang buksan ng bintana tuwing gabi. Masarap kasi sa aking balat ang malamig na simoy ng hangin. Lalo na't nasanay ako sa syudad na palaging may electric fan. Palagi akong pinagsasabihan ni Mama tungkol sa pagsasarado ng mga bintana tuwing gabi. Marami daw pamahiin ang mga nakakatanda, kaya madalas ko itong tinatawanan. Hindi po ako naniniwala sa mga kwentong kababalaghan noon. Mas naniniwala pa ako sa serial killer noon ka na maniwala ako sa mga aswang. Para kasi sa akin ay hindi na uso ang aswang sa panahon ngayon. Marami na mga naimbentong kagamitan na pwedeng magpatunay na tayo ay nasa makabagong panahon na. Tsaka madasali naman akong tao. Kaya alam kong walang masama kung gagawin ko ang gusto ko. Lalo na't alam ko namang tinatawag ko ang Panginoon sa bawat oras. Humiga ako sa kama at hinayaang nakabukas ang kasera. Sabay hablot sa aking binabasang nobela. Ngayon ko lang na-enjoy ang katahimikan ng gabi. Sa Maynila talaga ako nakatira at napasama lang kay Mama. Dahil nagkataong bakasyon din naman kami mula sa eskwela. Ang aking papa ay isang OFW at medyo matagal na din sa abroad. Umuwi lang ito para magbakasyon at makipagbanding sa amin. Pero muli na namang babalik para sa panibagong kontrata sa abroad. Nakasanayan na namin iyon, kaya naman hindi na kami gaanong nahihirapang mag-adjust sa tuwing umaalis si Papa. Dalawa lang naman kaming magkapatid at puro kami babae. Ako ang panganay, samantalang si Faye naman ang bunso. Kaya naman nasasanay kami sa mga makalumang pangaral ni na Mama at Lola. At hindi ko naman maipagkakailang hindi na din ako inosente pagdating sa mga bagay na may kinalaman sa pakikipagmatigasan namin ng ulo.
Madalas kaming sumusuway ng aking kapatid sa mga utos. Gustong-gusto naming gawin ang mga bawal at hindi pwede. Maraming pamahiin kaming sinuway at isinawalang bahala na naging dahilan kung bakit kami madalas na mapagalitan ni Mama at piliting dalhin sa probinsya para pangaralan. Iyon ang isa sa katotohanang nahihiya akong isiwalat. Ayaw kong isipin ng lahat na masyado nga talaga akong bratinela para mas gawin pa ang gusto ko kaysa sa mga paalala ng mga magulang ko. At dinamay ko pa si Faye sa katigasan ng ulo ko. Unang pagdating pa lang namin ay napagalitan ako ni Lola. Hindi raw maganda sa isang dalaga ang masyadong maiksi ang mga damit. Masyado raw kinulang sa tela. Idagdag pang nangangapal na raw ang mukha ko sa makeup. Sa kabila ng katotohanang 14 anyos pa lang ako ng mga panahong iyon. Tumaas ang kilay ko at hindi maintindihan kung bakit kailangan pagilitan ako ni Lola. Tinanong ko si Faye kung pangit ba ang mukha ko, pero sabi naman niya na maganda ako. Mas lalo pa raw akong kumanda dahil sa makeup ko. Niyakap ko ang kapatid ko nang dahil doon. Kinagabihan naman, napagalitan ulit ako dahil nagsasampay ako ng bagong labang damit sa labas. Ani Lola, susungkitan daw ng aswang ang amoy ng nilaban namin at saka susundan kami kahit saan. Pwede na daw nitong gawin ang lahat ng mga bagay na gusto nilang gawin sa amin. Kaya wag na wag daw kaming magsasampay ng madilim na. Napaingos na lang ako at nilapitan ang aking nilaban. Nakakainis lang na gusto kong mga tuwiran pero hindi naman ako makasagot. Nakakatakot naman kasi ang paraan ng pagtingin sa akin ni Lola. Nang makapasok ako sa aking kwarto, natatawang kinuha ko ang ilan sa mga nilaban kong panloob at sinampay sa bintana. Hinayaan kong buksan ang bintana para maayos ko itong maisampay. Madilim naman at gasera lang ang mayroon sa paligid. Kaya kahit magdamag pa ay wala namang makakaalam na may sinampay ako sa labas at bukas din ang mga bintana. Baka masyado lang talagang praning si Lola, kaya kung ano-ano na lang ang iniisip niya. Walang kabang nahiga ako sa kama at tumitig sa bubong. Gawa lang sa pawid at kawayan ang bahay ni na Lola. May kalakihan naman at tig-isa pa kami ng kwarto. Si Lola yung taong tipong mahilig sa pribado. Pinahalagahan niya ang mga iyon kaysa sa kanyang pamilya. Wala naman ding problema sa akin yon kasi nagagawa kong lahat ng gusto ko nang hindi nila kailangang bantayan ang mga galaw ko. Iyon ang nasa isipan ko hanggang sa walang imik akong dahan-dahang dinalaw ng antok. Hindi ko na matatandaan kung gaano katagal na akong nakakatulog nang makarinig ako ng pamilyar na huni mula sa labas ng bahay. Tila iyon huni ng ibon na parang tunog ng kalabaw. Naalimpungatang bumangon ako at pinagkaramdaman ang paligid. Ngunit wala naman akong nakitang kakaiba. Humiga ako ulit at naging alerto. Hindi naman ako natatakot sa sinabi niyang aswang. Lamang mas natatakot ako sa mga akyat bahay gang na baka may kung sino ang umakyat sa bahay namin para gawan kami ng masama. Kahit nakahiga ay nanatiling dilat ang aking mga mata. Pinagpapawisan ako ng malapot at nagsisimula ng manginig ang aking kamay. Hindi ko alam kung bakit bigla akong hindi makakilos o makasigaw man lang. Para bang may invisible na lubid ang dahan-dahang pumulupot sa akin para wag akong makagalaw. Nagpumiglas na ako at pilit na pinapagalaw ang umuurong kong dila. Pero pinanlabigan na lang ako ay wala akong nagawa. Basta ko na lang naramdamang may dumagan sa akin
na ikinahindi ko ng gusto. Mapupula ang mga nanlilisik niyang mata. Halos hindi ako makahinga nang makita kung ngumanga siya at ipasok ang dila niya sa aking bibig. Kasabay niyo ng tila pagtanggal ng aking damit, pati na panloob. Wala akong nagawa ng mga oras na iyon, kundi ang piping umiyak. Halos mabiyak ang aking mundo sa ginawa niyang panggagahasa sa akin. Gustuhin ko mang magwala ay hindi ko magawa. Nang sumapit ang madaling araw ay banayad na gumapang palayo ang nilalang at walang anumang dumaan sa bintana, para bang walang nangyari. Ako naman ay tsaka pa napabunghalit ng iyak nang makita ang aking itsura. May mantsa ng dugo sa kama, tanda na nakuha ng hayop na aswang ang aking pagkaberhen. Naging tulala ako buong maghapon. Maging sina Mama, Lola at si Faye ay walang nakuhang sagot sa akin mula sa mga nagtatakang tanong nila. Pakiramdam ko, dumikit sa akin ang nakakahindik na dumi ng aswang. Inalala ko ang nangyari sa akin noong nagdaang gabi. Ginahasa ako. Isang paglapastangan sa aking pagkababae. Nang sumunod na gabi ay siniguro ko nang nakasarado ang mga bintana at maging ang pinto. Pinagtawanan pa ako ni Faye dahil paranda daw barong-barong ang kwarto ko. Napuno ng takip na kortina at kumot. Pati si Lola ay pinagsabihan akong nagbibigay lang daw ako ng napakaraming labahin. Wala naman akong sinasabi sa kanila kaya nahinto na din sila sa kakakantsaw sa akin. Nagpasya na akong matulog nang maramdaman kong medyo lumalamig na naman ang paligid. Natatakot ako pero ayaw ko namang ipaalam kina Mama ang nangyayari sa akin. Baka kung ano ang gawin nila. Nang muli akong mapadilat, naramdaman ko na naman ang presensyang iyon na nagpalukob ng takot sa aking buong pagkatao. Ni hindi ko na malayang nahubad na pala ang aking panloob. Natatakot man ay, hindi ko mapigilang mapalakas ang aking ungol nang maramdaman ang labi niyang nakarating na sa aking pagkababae. Hindi ko alam kung bakit, unti-unting naglalaho ang aking takot at napilitan ng nakililiyong sensasyong ngayon ko lang naramdaman. Nakakalasing na para akong lumulutang sa alapaap. Bago sa akin ang karanasang ito, kaya tuluyan na akong nawala sa aking sarili. Hinayaan ang aswang na iyon sa lahat ng makamundong gusto niyang gawin sa akin. Tuluyan niya akong sinisid at sinipsip sa kanilaro. Naramdaman ko pa ang daliri niyang salitang ipinapasok sa naglalawa kong kuweba na mas nagpapapaliw lalo sa aking sistema. Mas ibinukaw ko pa ang aking mga hita at ikinawit iyon sa liig niya. Tila nawawala na ako sa sarili habang sinasabunutan ang buhok niya. Ganito ba kasarap magromansa ang isang aswang? Mas lalong magmakaawa ako sa kanya na sumampa na sa akin. Kahit napakapangit ng kanyang anyo, ay tila nadadala na ako ng kanyang mga kilos. Umayos ako ng higa at tinignan siya na ibig kong sabihin ay nais ko pa ng masigit pa roon. Tila nakaintindi naman ang nilalang at pilyong umisi bago tuluyang ipinoposisyon ang sarili sa ibabaw ko bago walang paalam na ipinasok ang kanyang alaga sa aking perlas. Napaungol ako at napayakap sa kanya. Wala na akong pakialam kesyo aswang siya o tao. Dahan-dahan siyang bumayo hanggang sa pabilis ng pabilis. Yumanig ang kama kagaya ng pagyanig niya sa buong pagkatao ko. Bakit ang sarap nito?
Wala akong ibang ginawa kundi ang umungol at humalinghing sa labis na sarap. Nakakawala sa wisyo ang ginagawa ng nilalang. Lalo pa nang maramdaman ko ang kung anumang sumabog sa aking sinapupunan. Nakatulog ako ng mahimbing at may ngiti sa labi. Matapos ang tagpong iyon ay lagi ko nang hinihintay ang nilalang sa pagsapit ng gabi. Ngunit katulad ng mga ilang gabi, walang dumating. Nakaramdam ako ng kahungkagan at pangungulila. Ano bang ginawa sa akin ng aswang na iyon? Bakit kung kailan nasasanay na ako sa presensya niya ay saka siya nawala? Baka nagsawa na siya sa akin. Baka dahil laspag na ako na yung nilalang lang din naman ang may kagagawan. Alam mo, Sophie, magpa-check up ka kaya? Nangangayayat ka kasi. Nag-aalalang suhestyon ni Mama. Nang minsang abutan niya akong nakaupo lang sa kama at nakatulala. Tahimik akong napadungaw sa bintana. Kung alam lang nila ang dahilan, baka sa albularyo nila ako dalhin at hindi sa doktor. Lagi akong tulala. Iniisip ang kasiping kong nilalang. Nasaan na ba kasi siya? Nang tuluyan na ngang bumagsak ang katawan ko, ay dinala na nila ako sa doktor. Lalo na't nataong naroon si Papa. Nagulantang kaming lahat nang malaman ang resulta ng aking check-up. Maging si Mama ay humagulhol. Diyos ko, Sophie. 15 anyos ka lang. Sino ang ama ng iyong dinadala? Umiiyak na wika ni Mama habang napasuntok naman sa dingding si Papa. Nang mga panahong iyon ay kaka-birthday ko pa lang. Na hindi ako nanginig at natakot sa mga reaksyon nila. Mas hinahanap-hanap ko ang presensya ng ama ng batang dinadala ko. Ipinagtapat ko sa kanila na ginahasa ako noong una, pero nagustuhan ko at nasasanay na ako na maraming beses nang may nangyari sa amin. Sabi ko pa sa kanila, magpasalamat na lang kami na ako lang ang inaswang at hindi kaming lahat. Mahabaging Diyos, ano ba nang nasa isip mo? Bulalas ni Lola Rosa at sinuutan pa ako ng rosaryo. Hindi ko alam kung bakit nasaktan ako sa naging reaksyon nila. Tingin kasi nila sa akin na isang halimaw. Gayunpaman, wala silang nagawa ng ipagpatuloy ko ang pagbubuntis. Kung ito ang gusto ng Panginoon na maging kapalaran ko, buong puso kong tatanggapin. Wala naman akong karapatang titilin ng sarili kong buhay nang dahil lang sa nangyari. 7 buwan lang akong nagbuntis. Isang gabi, nakaramdam ako ng matinding pananakit ng tiyan na nagpayanig sa aking buong katawan. Gayon na lang ang aking takot na dadarama nang malaglag ang batang dinadala ko. Napabunghalit ako ng iyak dahil nakita kong halos buong tao na ang sanggol na nalalaglag sa aking sinapupunan. At babae pa sana ito. Nailabas siya sa matres ko na may katabing kulay itim na dugong hindi ko mawari kung ano. Sabi ng kumadrona, nauray daw ako. Ganoon daw ang mga babaeng inaswang na kinakain lang ng malalaking insekto ang bata sa loob ng sinapupunan. Malalaglag ito kapag wala ng buhay. Iyon ang katangiang hindi kayang gawin ng mga aswang, ang magparami raw ng lahi nila. Wala akong nagawa kundi mapaiyak. Sa sobrang sakit ay natakot na akong bumuo ng pamilya. Hanggang ngayon ay dalaga pa din ako at hindi na nakita pa ang aswang kahit kailan. Magsilbing aral sana itong aking karanasan na huwag basta-basta ibaliwala ang mga pamahiin. Hindi masamang sundin ito bilang pag-iingat sa ating mga sarili.
Maraming salamat po sa pakikinig. Muli po, ito po si Shopee. Ito po si Sophie ng Bukirin ng Negros. Salamat po muli. Sinong mag-aakalang alas 12 ng hating gabi ay gigisingin ka ng tiktilaok ng inahin? Ang sabi ng iba kapag ganoon ay may buntis na walang asawa at pilit nililihim sa lahat. Hindi ako naniniwala sa ganoon. Dahil ang dahilan ng kamuntik ng pagkawala ng aking asawang 5 buwan ng buntis noon ay ang inahing tumilaok sa kalahatian ng gabi. Nagising kaming mag-asawa sa ilang beses na pagtilaok ng manok na inakala namin ay pag-aari namin. Ano ba yan, Oka? Bakit mo naman naisipan sa silong pa ng bahay natin ilagay ang inahing iyan? Istorbo sa tulog, ang ingay. Reklamo ng asawa ko noong si Fortunata. Unton ang aking palayaw ko sa kanya. Iyan din kasi ang tawag ng lahat sa kanya, simula kabataan niya. Ewan ko lang din sa inahing iyan. Bakit nakikitik-tilaok yan? Tandang lang naman ang gumagawa ng ganoon, hindi ba? Nagtatakang tanong ko sa aking asawa. Basta ilipat mo na lang. Malamang ay may dalang mensahe iyan, sabi pa niya. Kaya kahit antok na antok ay bumangon na kami. Siya ang may hawak ng ilaw at kailangan ko pang suungin ang silong para makuha ang inahing naroon. Hubadin ko na sana ang tali nito, ngunit wala naman pala itong tali. Hindi rin ito nagpupumiglas ng aking hawakan ang mga paa. Pagkatapos ko makuha ay inipit ko sa aking tagiliran habang hawak ang 2 paa. Nakatalikod iyon kaya kita ng aking asawa ang mukha ng inahin. Nakasunod kasi siya dahil nasa kanya ang ilaw. Putak naman ito ng putak na parang gustong mangitlog. Umikot kami sa likod bahay dahil naroon ang aming munting poultry. Itatali na lang namin sa gilid para wag magkarambola. Mistisa kasi ang lahi ng manok naming iyon, kaya parang aswang at kahit gabi ay nakikipagbasagan ng bungo sa katulad niyang mga inahin. Ngunit hindi pa man kami nakarating sa pintuan ng poultry nang maramdaman kong unti-unting bumibigat ang hinahawakan kong inahin. Una inakala kong dahil lamang sa antok iyon. Tila kasi tulog ang diwa ko habang naglalakad. Ngunit ramdam ko na iba na talaga ang bigat nito. Kaya natigilan na ako at gusto sanang tignan ang mukha ng inahin. Ngunit hindi na natuloy iyon. Oga, ang inahing hawak mo. Sigaw ng aking asawa na tumakbo pa palayo sana sa akin. Ngunit hindi rin ganoong kalayo dahil naabutan pa rin ng hawak kong aswang nang lundagan siya nito. Oo mga kaaswang, nagbabalat kayong inahin ang nilalang na inakala kong alaga namin dahil pati kulay ng balahibo ay kinopya nito. Mula sa pagiging inahin ay bigla itong naging malaking katawan ng babae na sobrang dulas at mamantika ang katawan. Ang gulo ng mga buhok nito at ang mga kuko ay sobrang haba. Nakakapit na ang kanyang mga kuko sa magkabilang kamay ng aking asawa. Halos kalahati na rin ng kanyang kuko ay nakabao na sa kamay ng aking asawa na sobrang nakakakilabot ang sigaw. Marahil ay dahil sa hapdi at sakit ng sugat na dulot ng mga kuko ng aswang. Habang pinipilit ko itong hilain ay mas lalo namang nasasaktan ng aking asawa. Kaya ang ginawa ko ay naghanap ako ng pamalo sa paligid. Nagkataon pa naman na wala talagang mahanap kahit isang peraso ng putol na kahoy na pwede sanang pamalo.
Mabuti na lang at may baging ng manunggal na nakalap sa aming bakod na yari sa kawayan. Kaya mabilis ko itong pinutol at iyon ang ginawang panghampas sa aswang. Mga 1 metro ang haba ng naputol kong baging na manunggal. Sa totoo lang, wala talaga akong ideya na kontra ng aswang ang manunggal. Isang hampas lang ay sobra kong humiyaw ito. Nabitawan kaagad na mga kamay nito ang kamay ng aking asawa. Kaya ang ginawa ko ay hinampas pa ito ng hinampas ang likod hanggang sa tuluyan na itong umiskapo. Agad kong binuhat ang aking asawa nang makitang lupaypay ito. Pagdating sa loob ng bahay, ay maingat kong inihiga ito sa aming bunting higaan at mabilis na nagpakulo ng tubig. Iyon ang ginagamit kong panggamot sa sugat na dulot ng kuko ng aswang. Napapahiyaw pa ito sa hapdi tuwing ilalapat ko na ang mainit na tela sa kanyang mga sugat. Kinabukasan, maagang may nangangapit bahay sa amin. Ang matandang si Lola Olga. Oka, may dala ako ditong gamot para sa sugat. Saad ng matanda. Hindi ko nabigilan ang mapatanong dito. Paano niyo po na lamang kailangan namin ng gamot ng sugat? Kunot noong tanong ko sa matanda. Tila natigilan pa ito ngunit mabilis ring nakabawi. Abay, wala naman akong alam. Binibigyan lang kita sakaling kakailanganin niyo balang araw. Sagot nito sa akin. Ako naman ang natigilan sa puntong iyon. Oo nga naman. Nagiging abanse masyado ang utak ko. Paano kasi? Kilalang napaka-agresibong aswang ng lugar si Lola Olga. Kaya hindi rin masisisi ang aking sarili kung bakit ganoon ang sumagi sa aking isipan. Pasensya na po Lola. Sige po, salamat po. Tanging sambit ko rito. At nagpaalam na rin ito pagkatapos maiabot ang bote ng langis. Mabisa raw iyong gamot sa sugat lalo na kapag sa mga yero, pako at ng makuko ng hayop. Kamunti ko pa nga maitanong kung pati ba ang sugat ng makuko ng aswang ay pwedeng gamutin itong langis. Kaso pinigilan ko ang aking sarili. Baka madismaya ang matanda. Lagi pa naman itong napapaaway kahit sa mga batang bumubuli sa kanya na aswang. Totoo naman kasi. At harap-harapan itong pinapakita ang kanyang pagiging agresibong aswang. Madalas sa mga bata. Hindi naman marunong umimbento ang mga bata ng istorya. Wala namang bata ang makakapagbigay ng deskripsyon ng mukha ng aswang. Kaya kapag sinabi ng bata ang anyo nito, siguradong ito ang nakikita nila. 3 araw ang lumipas. Tuluyan na ngang naghilom ang malalalim na sugat ng kuko sa mga kamay ni Fortunata, ang aking asawa. Ngunit simula din iyon ang laging pambabagabag ng isang nilalang tuwing 1:00 ng madaling araw. Laging nagigising ang aking asawa sa malakas na kaluskos sa gilid ng dingding. At kapag naman gigisingin niya ako, ay nawawala rin. Minsan nabubwisit pa ito sa akin dahil napakatagal kong magising kapag ginigising niya ako. Minsan umiiyak na ito sa sakit ng tiyan ay hindi pa rin ako magising-gising. Halata ang mabilis na pagbagsak ng katawan ni Fortunata dahil sa gabi-gabing pambubwisit ng nilalang na iyon. Duda ako na si Lola Olga ang nilalang na laging nambubulabog sa mahimbing na pagtulog ng aking asawa. Nagsimula lang naman kasi iyon nung ibinigay niya ang langis. Hanggang sa hindi ako natulog ng sumunod na gabi. Sinadya kong bantayan ang pagdating ng kung anong nilalang. Hindi ko rin kinandado ang bintana para kapag nararamdaman ko ang kanyang presensya ay makikita ko kaagad ito. Nakahanda na rin ang mahabang itak sa aking tabi. Paniguradong sa pagkakataong iyon
ay makumpirma ko na ang aking hinala. Sakto at alas 12 pa lang ng hating gabi ay dumating na ang hinihintay kong bisita. Dumapo ito sa gilid ng aming dingding. Ramdam ko ang malakas na pagaspas ng malalaking pakpak nito. Tumigil pa ito saglit at tila nabatsyag. Nanatili akong tahimik at hindi gumagalaw sa aking kinaroroonan, malapit sa bintana. Ilang sandali pa ay naging mabangis na ang huni nito. Kotok-kotok. At kasabay niyon ang pagkaluskos ng kanyang mahahabang kuko sa aming dingding. Mabilis kong binuksan ng bintana sabay saksak ng mahabang itak sa katawan ng nilalang. Sa kanang bahagi ng kanyang balikat malapit sa leeg bumaon nang malalim ang itak na aking hawak. Para itong kinatay na baboy ng aking hugutin. Lumabas kaagad ako, bit-bit pa rin ang itak para siguraduhin na mapapatay ko ang nilalang. Patakbo akong umikot ngunit nakapagtataka na wala na roon ang nilalang. Subalit malinaw kong nakita at narinig ko rin ang pagbagsak nito sa aming bakuran. Umikot pa ako para hanapin ito ngunit wala na talaga kahit bakas man lang. Alam ko sa aking sarili na malubha ang tama ng aswang dahil sa lalim ng sugat nito. Tinignan ko pa ang itak na may bahid ng dugo nito. May isang yapak rin ang lalim niyon. Kinabukasan habang nasa palengke ay bali-balita ang tungkol sa namatay raw na matandang si Lola Olga. Patay ang katawan, ngunit buhay ang puso. Humihinga pa rin ito kahit patay na ang kanyang katawang tao. Bakit daw ba namatay? Malakas pa naman ang matandang iyon, hindi ba? Tanong ko sa tendera. Bali nagka-chismis na rin ako at hindi ko inasahan ang sagot nito. Ayon sa mga nakakakita sa kanya, nakahandusay daw ito sa mismong bakuran nila. May sugat raw sa kanang balikat malapit sa leeg. Internal hemorrhage daw yata. Mahabang kwento ng ginang. Hindi kaagad ako nakasagot. Kasi naalala kong bigla ang nilalang na nasaksak ko kagabi. Posible kayang ang matandang si Olga na iyon o kaya'y nagkataon lang. Pero napaka-imposible naman yatang nagkataon lang. Lalo na't sa iisang baryo lang kami. At dakilang tanyag na aswang ito sa loob ng ilang dekada. Para tuloy panaginip ang aking ginawa. At kahit anong pilit kong isipin na katang isip o panaginip lang ang ginawa kong iyon, ay pinipilit pa ring patunayan ng itak na may bahid ng dugo na totoo ang aking ginawa. May bakas ng ebidensya ang itak na lagi kong dala tuwing ako ay magsasaka. Bakit? Napakalalim yata ng iniisip mo. Tanong ng tendera. Kaya napabalik ako sa aking wisyo. Ay, wala po. Naisip ko lang kung bakit hindi pa namatay kung internal hemorrhage pala. Ganoon talaga o ka. Ang aswang hindi mamamatay kaagad kung walang tatanggap ng kanyang pagiging aswang. Paliwanag ng tendera. Alam ko iyon dahil malimit ko rin iyong maririnig sa mga matatanda noon pa mang aking kabataan. Napatanong na lang ako kung sino ba sa mga anak nito ang posibleng tagapagmana ng kanyang pagiging aswang. Kung hindi raw panganay, malamang ay ang bunso. Kilala ko lahat ang mga anak ni Lola Olga. Kaya kung dalawa lang sa mga ito ang posibleng magiging tagapagmana, kailangan kong magmatsyag. Umuwi ako bitbit ang pinamiling gulay at isda. Balisa at tila ba guilty na hindi ko may paliwanag. Hindi ko rin alam kung para saan. Sigurado ay ako talaga ang nakapatay kay Lola Olga. Iba kasi ang panlalamig ng aking katawan tuwing maiisip ko ang isang nilalang na may malalaking pakpak na itim at magulong buhok. Ngunit dahil madilim ay hindi ko masyadong makikita ang muka. Marahil ay
Iyon talaga si Lola Olga. Pagdating ng bahay ay nadatnan ko si Fortunata na hawak ang maumbok na tiyan at sumalubong sa akin sa pintuan ng bahay. Oka, alam mo na ba si Lola Olga na isang bantog na aswang ay patay na? Pagbabalita nito. Wala akong reaksyon kasi alam ko na sa tindahan pa lang ang tungkol sa balita. Nilampasan ko na lang ito at nilagay sa mesa ang aking pinamili. Hoy, kinakausap kita. Para ka namang bingi. Pagtaas pa ng boses nito. Alam ko na yan, Ton. Ako pa nga ang pumatay eh. Seryosong wika ako rito. Wala ka talagang kwentang kausap kahit kailan, Oka. Puro kabero. Atungal ito. Mukha ba akong nagbibiro? Ayan, tignan mo ang ita ko. Hindi pa yan nalinis. Bakas na bakas ang dugo ng aswang na aking pinaslang kagabi. At alam kong si Lola Olga iyon. Dahil sa liig rin ang tama ng saksak at dahil malalim. Ayun, na-hemorrhage. Litanya ko habang kinukuha sa supot ang mga dalang gulay at isda para linisin at lutuin. Hala ka, Oka. Kung ganoon, si Lola Olga ang aswang na laging nambubulabog sa akin tuwing madaling araw. Siya pala talaga ang may balak sa akin at sa sanggol ko. Reklamo ng aking asawa. Oo, pero okay na, wala na siya. Kaya wala nang may mambubulabog sa tulog mo. Saad ko sa kanya. Akala ko lang pala, dahil ang tumanggap ng pagiging aswang niya ay mas mabangis pa. Walang pakialam kung makilala siya ng taong bayan. Kapag inaatake siya ng pagiging aswang, kahit katanghali ang tapat, ay nakatuwad sa gitna ng daan. At madalas niyang inaatake ang mga bata at buntis. Siya si Beria, ang panganay na anak ni Lola Olga. At siya ang sumunod sa pagiging aswang ng kanyang ina. Sa kanya iyon pinamana. At mas lalo pang mabangis ito kaysa ina. Oka, si Beria yang nakatuwad sa gitna ng daan, hindi ba? Tanong ng aking asawa, katanghili ang tapat noon. At galing kami noon sa prenatal check-up. Siya nga, Ton. Grabe naman itong anak ni Lola Olga. Mas mabangis pa sa kanya at kahit katanghali ang tapat ay hindi natatakot mambiktima. Sambit ko habang hawak ang kamay ng aking asawa. Iyon na nga eh. Dapat yata gawa natin ng aksyon iyan. Marami na mga magulang ang nagrereklamo sa kanya. Nagkaroon na ng phobia ang mga batang mag-aaral na lumabas ng bahay. Reklamo naman ito. Huminto na muna kami sa paglalakad dahil walang ibang daanan para sana lumihis na lang. Bigla pa itong bumaling sa amin at ngumisi. Lumapit ito kaya napakubli sa aking likuran ang aking asawa. Ang bango mo naman. Ang sarap mo siguro nguyain. Wika nito. Sabay ngising parang broha kaya tumayo ang aking mga balahibo sa batok. Kung titignan ng kanyang mukha ay para itong balew. Maging ang itsura. Wala naman kasi itong pangil at ang dungis na. Tila pinabayaan ng pamilya. Mula sa di kalayuan ay isang grupo ng tanod ang papalapit sa aming kinaroroonan. Ayan siya. Kailangan niyang dakpen at ipasok sa rehab dahil malaking perwisyo siya sa lugar. Saad ng isang ginang bitbit ang 6 na taong anak na puro kalmot ang buong muka at mga kamay. Hala, bakit mo naman kasi pinabayaan ang anak mong pag-alagalang mag-isa? Tanong ni Unton rito. Anong pag-alagala? Kusang pumasok sa bahay ko ang baliw na yan. Parang aswang at kamuntikan pang kagatin ang liig ng aking anak. Kung hindi lang ako natulungan ng aking panganay. Sobrang lakas ng baliw na iyan. Mahabang litanya ng ginang.
Akala niya talaga ay baliw lang si Beria. Ang hindi niya alam ay bagong yanggaw ito. At hindi alam kung paano gamitin ang itim na mahika. Dahil hindi nito binalak na maging aswang, kaya hindi nito pinag-aralan ang ganoong bagay. Ngunit hindi talaga siguro ito makakawala sa sumpang magbubuklod sa kanila ng kanyang ina. Kaya para itong baliw sa paningin ng hindi masyadong kabisado ang kanilang katauhan. Dinala si Beria sa isang rehab, ginapos upang hindi na makawala. Subalit bigla pa rin itong nakakawala pagsapit ng gabi. Mahuhuli na naman itong pag-alagala at kung minsan pa ay puno ng bahid ng dugo ang damit at mukha. Lilinisin na naman ito ng mga nag-aalaga sa kanya. Ngunit sa susunod na gabi, bigla na naman itong mawawala. Hanggang sa hindi na talaga ito namataan pa sa lugar. Maraming nagtataka kung bakit bigla na lamang itong nawala at wala man lang balita o kolorito. Sa amin lang na mag-asawa, baka na-discover na ni Beria ang paraan ng paglipad ng isang aswang. Kaya napunta na ito sa ibang lupalop ng lugar. Sa lugar na walang may nakakakilala sa kanya. Marahil ay unti-unti na nitong natutunan lahat. At baka nga ngayon ay isa na itong tahimik ngunit napakabangis na aswang sa kung saan man itong lugar napadpad. At hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig at nagugustuhan ang kwentong ito. Muli po, ako po si Oka ng Philippines. Alright. Namasukan akong labandera ng isang mayamang mag-asawa. Wala mga itong anak at hanggang sa kasalukuyan ay naghahangad pa rin na balang araw ay mahahanap nila ang nawawalang nag-iisang anak at kalahating dekada na ang nakaraan. Alam mo Estela, kung naririto lang ngayon ang aking anak, malamang ay magkasing edad kayo. Saad ng aking babaeng amo. Kasalukuyan akong nagbabanlaw ng aking mga labahan. Habang siya naman ay nakatayo bit-bit ang baso ng Diyos at kakalapit lang sa akin mula sa kusina. Kaya ba kanina ka pa nakatitig sa akin, ma'am? Akala ko tuloy nakukulangan ka sa bilis ng galaw ko. Natakot tuloy akong masisante. Prangkang sagot ko rito. Nako, hindi. Lagi kitang pinagmamasdan simula noong unang araw pa lang ng iyong pagtatrabaho. Ang bilis mo ngang makatapos eh. Ang linis pa ng mga damit na nilabhan mo. Puna nito. Ba't nabusog ako? Siyempre. Paano ako mapapagod kaagad? 15 pa lang ako na maging isang ganap na aswang. Kaya hindi ako mabilis mapagod. 8 anyos lang din ang nagsimulang mag-ensayo ng itim na mahika. Bata pa lang ako ay hindi nalingid sa aking kaalaman na isa akong aswang. Naku ma'am, sanay na talaga ako sa mabibigat na mga gawain kahit nung bata pa lang ako. Sagot ko sa aking mabait na amo. At totoo naman din. Nagsasampay na ako ng mga damit na nilabahan nang biglang sumagi sa aking mga mata ang imahe ng aking inang aswang. Bigla akong nakaramdam ng pag-aalala. Alam kong matanda ng ina, ngunit napaka-agresibo pa rin ito at napakalakas kong makapang-atake. Baka pagdiskatahan na naman ng aking mga amo. Minsan talaga nakakaramdam ako ng sama ng loob sa aking ina. Para kasing ayaw nito na may nagmamahal sa akin. Kahit iyong teacher ko na minsan ay nagmalasakit pa para tulungan ako sa mga kakailanganing bagay para makapasa sa markahan, ay ginawa niyang pagkain. Gusto ko mang iligtas noon ang aking teacher ay hindi ko magawa.
Sobrang bata pa at wala akong laban sa ina. Natatakot akong baka kapag nakikita niyang maganda ang pagkikitungo ng aking mga amo ay bibiktimahin na naman niya ito. Ganyan naman kasi talaga siya. Ayaw niyang may nagmamahal at nagmamalasakit sa akin. Gustong gusto niya na nakikita akong nahihirapan. Noong nabubuhay pa ang aking tatay, ay lagi silang nagtatalo dahil sa akin. Taliwas kasi ng pagtrato ni tatay sa akin ang kay inay. Kaya noong mamatay ito, ay para na rin akong nawala ng kakampi sa buhay. Stella, kanina ka pa nakadungaw sa labas ng gate? May hinihintay ka bang dalaw ng iyong pamilya? Tanong ni Ma'am Yvette, ang nakapukaw muli sa aking pansin. Ay wala po ma'am. Namimiss ko lang po siguro ang aking ina. Pagsisinungaling ko sa aking butihing amo. Ganoon talaga, Stella. Hayaan mo na. Masasanay ka rin kapag matatagalan ka na sa iyong trabaho dito. Wika nito. Hinila na rin ako nito papasok ng kusina matapos makapagsampay. Kailangan ko na rin daw magmerienda. Napansin kong iba ang pakikitungo ni Ma'am Yvette sa akin kaysa sa ibang mga katulong. Tila nakikita ko rin ang inggit sa mga kasamahan. Stella, nagkayuman mo siguro si Ma'am Yvette, no? May lahi ka sigurong mambabarang ano? Kay bagong pa lang mas malakas pa ang dating mo sa ating amo kumpara sa aming mga nauna na ng ilang taon sa paninilbihan rito. Tila may hinanakit at inggit na litanya ng aking kasama na nasa edad 30 pataas. Nasa servant quarter na kami noon para mamahinga. Nako, huwag niyo lang pong mamasamayin iyon. May anak daw po kasi si Ma'am Yvette na kaedad ko na namatay. Kaya siguro medyo malapit na ang loob niya sa akin. Ganoon lang yon. Mabait pa rin naman siya, hindi ba? Sabi ko rito ng malumanay na boses. Alam ko na baguhan lang ako at napansin ko nga rin ang kakaibang trato ng amo kong babae sa akin. At ayaw ko na may masasapawan. Ganoon kababa ang aking kalooban. Malayong malayo sa ugali ng aking ina na tila pinaglihi sa leon at tigre. Lagi na lang nagagalit. Laging nakasigaw. Lahat ng galaw ko ay palaging mali. Bakit sa ibang tao ay kasiya-siya naman ang lahat ng aking mga ginagawa? Kinabukasan ulit, natapos ko ng kainin ang merienda na binigay sa akin ni Ma'am Yvette. Ngunit hindi ko pa rin mawala sa aking isipan ang ina. Para talagang hindi ako namamalikmata. Nakikita ko si inay sa labas ng bahay kahapon. Nabaling ulit ang aking tingin sa harap ng malaking bahay. At sa pangalawang pagkakataon ay sigurado na ako. Si ina nga ang aking nakikita na palaging dumadalaw sa akin. Kaya nagpaalam muna ako sa mayordoma na may bibilhing personal na bagay sa labas. Palinga-linga ako sa paligid at sinubukan na hagilapin muli ng aking mga mata ang bulto ng ina. There I saw her. Nakatayo sa gilid ng puno ng nara na nasa harap ng kalsada sa tapat ng bahay ng aking amo iyan. Mabilis akong lumapit sa kanya. Alam kong hindi siya nakikita ng kahit sino at nagkukubli siya gamit ang kanyang itim na mahika. Inay, bakit ka nandito? Hindi ka dapat nandito. Ganitong terik na terik ang araw. Saway ko kaagad nang malapitan ko na ito. Bakit ba kasi kailangan mo pang magtrabaho? Bakit hindi ka na lang tumira sa bahay? Kayang-kaya kitang buhayin. Umuwi ka na sa bahay, Stella. Matatahimik lang ako kung nasa bahay ka na. Panunuyo ng aking ina. Hindi, inay. Ilang beses ko nang sinabi sa iyo. Ayaw kong magkulong sa bahay. Nasa tamang edad na ako. Pwede bang hayaan mo na ako sa mga desisyon ko sa buhay?
Trabahong pambahay na nga lang ang pinasok ko dahil hindi mo ako pinag-aral. Masyado na akong sinasakal, Nay. Reklamo ko rito. Totoo naman, 18 taon akong tila bilanggo sa kanyang bahay. Palagi niyang dahilan ay pinoprotektahan lang niya ako sa mga tao sa paligid. Mabubuting tao naman halos lahat ng nakakasalumuha ko. Kaya hindi na ako naniniwala pa sa kanyang paninira sa mundo. Isang malaking sampal ang aking natanggap mula sa aking ina. Halos namanhid ang aking pisngi at iyong pangako ay tila nawawala na sa linya. Hinimas ko ayan at matalim na tinitigan ang ina. Wala kang utang na loob, Estela. Sumbat pa nito. Bakit, Nay? Binuhay mo lang ako para maging sunod-sunuran sa gusto mo. Sumbat ko sa aking ina. Hindi naman ganoon yon, Estela. Sobrang mahalang kita. Kaya ayaw kong mawala ka sa buhay ko. Paliwanag ng ina. Tila na'y masmasan sa kanyang ginawa. Hindi naman ako mawawala sa iyo, Ina. Kailangan ko lang makipaghalubilo sa iba. Hindi pwedeng ikukulong ko na lang habang buhay ang sarili ko. Paliwanag ko pa rin sa ina. Hindi. Nanakawin ka nila sa akin. Tila hindi ko na alam kung saan galing ang pagiging sobrang obses ng aking ina. Mas sumobra pa ito nang magtrabaho ako bilang kasambahay dito kay Ma'am Yvette. Halos araw-araw na itong nakikiusap para pauwiin ako. Ayaw rin ito na makita ng amo ko ang kanyang mukha. Marahil ay dahil isa siyang aswang, kaya ganoon kailap sa mga tao. Sige na, Nay. Umuwi ka na. At gaya ng sinasabi ko sa iyo dati, hindi ako sasama sa iyo. Mahal ako ng aking amo. Masaya ako dito at marami akong nakakasalumuhang tao. Wika ko at tuluyan ang iniwan ng ina. Alam kong hindi na siya hahabol pa dahil makikita siya ng iba kapag mahahawakan ko siya. Pagbalik ko sa loob, ay tinanong ako ng mayordoma kung bakit ako natagalang bumalik. Humanap lamang ako ng dahilan at naghanap ng bagay na maaaring pagkaabalahan. Iyon ang nagustuhan ng aking mga amo sa akin dahil hindi ko binibilang kung ano lang ang pwede kong magawa. Lahat kapag nakikita kong kailangang trabahuin ay tinatrabaho ko. Hanggang sa unti-unti na rin akong napamahal sa lahat ng aking mga kasamahan. Maliban sa isa na tingin ko ay nagsiselos ng husto sa magandang trato ng lahat ng nakapaligid sa akin. Madalas isinawalang bahala ko na lamang ang kanyang masamang pakikitungo sa akin. Hindi naman ako ang talo dahil dibdib niya naman ang mabigat kakadala ng hinanakit sa akin. May nunal ka rin sa batok, Stella? Gulat na tanong ng aking amo. Nang unang beses kong itinali ang hanggang balikat lamang na buhok. Hindi ko po alam. Hindi ko po nakikita iyan. Sagot ko rito. Wala din namang sinasabi ang aking ina tungkol dito. Ang kakaibang marka ng iyong nunal ay sobrang kahawig ng nunal ni Angela. Sambit nito. Sino po si Angela, ma'am? Tanong ko rito. Siya ang anak na matagal nang nawala sa akin. Sambit nito na mangyak-ngyak. Kalimutan mo na siya, ma'am. Matagal na siyang nanahimik sa kabilang buhay. Saway ko sa aking among babae na nag-uumpisa na namang magiging sentimental. Hindi naman siya patay. Buhay si Angela. Ninakaw lang siya sa akin ng pinagkatiwalaan kong yaya. Nagulat ako sa naging revelasyon ni Ma'am Yvette. Ang buong akala ko ay patay na ang kanyang anak na sinasabi niyang wala na. Kaya siguro malapit ang loob nito sa akin ay dahil umaasa ito na ako ang nawawala niyang anak. Napakalayong mangyari ang bagay na iyon. Anak ako ng isang aswang, samantalang siya
ay isang ordinaryong tao lang. Araw ng linggo. Nagpaalam ako kay ma'am at sir na mag-day off. Bibisitahin ko lang ang aking ina. Alam ko na nagtatampo na ito, kaya kailangan kong bisitahin at lambingin. Ayaw ko rin naman na may hinanakit ang nanay. Kaya ipapaintindi ko sa kanya lahat. Bago ako babalik, ay sisiguraduhin ko na maganda na muli ang aming mga tinginan. Pagdating ko ng aming munting tahanan ay naabutan ko itong hawak ng isang bestida na kulay rosas. Umiiyak ito habang tinataas ng 2 kamay ang damit na iyon. Nay, bakit po umiiyak ka? Damit ko po ba yan? Tanong ko dito. Matatalim na titig ang ipinukol nito sa akin. Bakit ka pa nandito? Mas pinili mo ang ibang tao kaysa sa akin, hindi ba? Galit na singal nito. Hindi naman po sa ganoon, inay. Mahal po kita. Kaya ako nandito para bisitahin ka. Wika ko dito. Ngunit hindi man lang ito sumagot. Tinupinan nito ang hawak na damit at ibinalik sa kahon. Pagkatapos ay ibinalik sa ilalim ng kanyang munting higaan. Hindi man lang ito nag-abalang lingunin ako. Diretso lang ito sa kanyang kusina at naghain ng kanyang nilutong karne ng tao. Namiktima ka na naman, inay. Pwede namang mga hayop na lang eh. Bakit ba hindi man lang kayo naawa sa mga tao? Tanong ko rito. Bakit? Bakit lahat na lang ng ginagawa ko ay mali? Pinalaki ba kita para kontrahin ako? Saan na pala noon pa lang ay kinain na kita? Galit na bulyaw nito. Natigilan ako sa sinabi ng inay. Hindi siya ganito kasungit noon. Tinalakuran pa ako nito at hindi na tinapos ang paghahain. Padabog na itong binitawan ng mangkok na may lamang karne ng tao at saka iniwanan na ako. Wala akong magawa kundi sundan ito ng tingin. Biglang nasagi ng aking paningin ang kahon nitong noon pa man ay bawal ko ng halongkatin. Biglang nabuhay ang aking kuryosidad. Kinuha ko yon at hinalongkat. Mga damit pambata lang naman ang nakita kong laman at may namataan akong litrato sa pinakailalim nito. Nasapo ko ang aking bibig. Si Ma'am Yvette at ang kanyang asawa. Napapagitnaan nilang dalawa si nanay na may hawak na bata. Babae rin ito. At magkasing edad lang yata ang batang karga ni nanay. Hindi ko alam kung saan ako sa dalawang ito dahil sobrang bata pa. Tinago ko ang litrato dahil gusto kong makita iyon ni Ma'am Yvette. Nilagay ko iyon sa aking bag. Nang bumalik na ang nanay ay nagpaalam na akong bumalik na sa aking trabaho. Hindi naman ito umimik, kaya hinagkan ko na lang sa noo. Pagdating sa bahay nila Ma'am Yvette, ay diretso kaagad ako sa kanya. Pinakita ko na kaagad ang litrato at sobrang gulat niya nang mapagtanto kung sino ang nasa litrato. Anak ko ito. At ang humahawak sa kanya ay ang yaya na nagnakaw sa kanya. Hagulgol na wika ni Ma'am Yvette. Kaya pala pareho kayo ng nunal ni Angela. Dahil ikaw at si Angela ay iisa. Sambit pa nito habang umiiyak. At hindi na nagpapigil na yakapin ako. Hindi ko alam kung paano sasagutin ang umiiyak ng among babae. Nang tanungin nito kung nasaan si inay. Kaya ko bang ipagkanulo ang aking ina? Hindi ko naman alam na ganoon pala kabigat ang kasalanan ng inay sa kanila. Pero kailangan pa ring sagutin ni inay ang paratang ng mag-asawa. Kaya iharap ko siya sa dalawa kong amo. Kung totoo ngang ito ang mga magulang ko. Bakit mo sila dinala rito, Estela? Galit na tanong ng nanay. May kasalanan ka sa kanila.
Bakit mo ninakaw ang anak ng mag-asawang iyan? Ang babait nila. Anong ginawa mo? Kinain mo rin ha? Tanong ko kay inay. Oo, kaya wala na silang mahanap pa. Wika nito. At bigla na lang nag-iba ng anyo. Naging isang mabangis na aso ito. At biglang sinugod ang dalawa. Kaya naging alisto na rin ako. Bigla akong nag-ibang anyo at sinugod ang ina. Dinipensahan ko ang aking among mag-asawa dahil deserve nilang ipagtanggol matapos nila akong pakitaan ng kabaitan. Nagalit ng sobra ang nanay sa aking ginawa. Maging ako ay gusto nitong saktan dahil sa pagtatanggol ko sa mag-asawa. Wala kang utang na loob, Estela. Matapos kitang palakihin, ay ito lang ang igaganti mo sa akin. Galit na sumbat nito. Dahil hindi tamang ginagawa mo, Nay. Hindi ko hahayaang lamunin ka ng galit na mayroon ka sa iyong puso. Anumang dahilan kung bakit ka nagkaganyan, ay handa akong makinig. Hindi kita huhusgahan. Ipaliwanag mo lang. Wika ko rito habang umiiyak. Bigla itong bumalik sa pagiging anyong tao. Tsaka lang sumalampak sa sahig ng iyak. Inaamin nito na kaya niya ninakaw dahil gusto niyang may kapalit ang kanyang anak na nawala, na sinunog ng taong bayan. 4 na taon pa lang ito nang mamatay dahil kasamang natupok ng apoy ng sunugin ang kanilang barong-barong sa gitna ng kapatagan. Doon nagsimula ang pagiging mabangis na aswang ng ina dahil anak niya ang nawala at kagagawan iyon ng mga tao. Biglang may sumagi sa aking isipan. Kung pinatay ng mga ito ang anak ng inay, ibig sabihin ay may kapatid sana ako. Kung patay na ang iyong anak, ibig sabihin ay hindi mo anak si Estela? Tanong ni Ma'am Yvette. Natigilan ako sa tanong na iyon at tila kinabahan pa sa isasagot ng inay. Oo, hindi ko siya anak dahil siya ang inyong anak. Wika ng nanay. Unti-unting bumalik sa pagiging tao ang aking anyo. Kumuha pa si inay ng tuwalya, pangtakip ng aking katawan na walang saplot. Kitang-kita ni Ma'am Yvette ang aking nunal sa may batok. Ganito rin ang nunal ng kanyang anak noong maliit pa. Kaya sigurado siyang totoo ang sinabi ng ina. Pinakausapan ko si Ma'am Yvette at ang aking ama na wag nang sampahan ng kaso si inay. Hindi nga ako nito minahal ng katulad sa pamamahal ng totoong magulang ay hindi naman ako nito kinain noong maliit pa ako. Binigyan pa rin niya ako ng pagkakataon na mabuhay. Iyon nga lang, ay isa rin akong aswang. Ayos lang din. Ang importante ay buhay ako. Mabuti na lang at mabilis ko rin namang napakiusapan ng mama at papa. Kaya walang naging problema. Sa ngayon po ay masaya na kaming namuhay. Pero yung tinuturing kong inay, ay paminsan-minsan ko pa rin itong dinadalaw. At katulad ng dati ay, hindi na ito ganoon kasaya. Siyempre naawa ako. Pero hayaan na natin ang kapalaran ang umusga sa amin. Hanggang dito na lang po. Nagmamahal, Estela, ang pinakamagandang aswang. Baka may mga aswang na magtataasan ng kilay. 4:00 na pala ng madaling araw. Narinig niyo ang tilaok. Si Manolo ang tanyag na magaling sa pasugalan sa larangan ng sabong. Ilang taon na ang tuloy-tuloy na pagkapanalo niya at wala iyong palya. May palatandaan siya sa manok na isasabong, kaya alam niya kung mananalo o matatalo ito sa labanan. Ganoon siya kabihasa sa ganoong bagay. Ngunit kaakibat ng kanyang kasikatan sa sugal na sabong
Ang lihim na pagkatao niya, ang pagiging aswang. Wala ngang may nakakaalam kung saan siya nakatira. Masyadong misteryoso at kakaiba ang pagkatao niya. At walang may nakakaalam niyon, maliban na lamang sa kanyang kanang kamay na tauhan. Matanda na ito at uugod-ugod ay nasa pangangalaga pa rin ni Manolo. Wala kasi siyang mahanap na kasing loyal ng matandang iyon. Haka-haka sa lungsod na pagkagaling pa ito ng ibang dimensyon at nagpapanggap na tao. Maging ang matanda kasi na kanang kamay nito ay nagmumukha ring ermitanyo ng mga engkanto. Matulungin si Manolo. Marami nang mahihirap ang binigyan niya ng pangkabuhayan. Marami ang nagdududa sa kabaitan niya. Subalit na natiling tahimik ang mabait na aswang na si Manolo. Ayaw niyang patulan ang mga taong walang ibang alam, kundi ang mang-intriga ng buhay ng may buhay. Hindi naman siya maabusong aswang. Wala pa siyang naperwisyong buhay. Pero kapag dumating sa punto na kakailanganin ay hindi siya mag-atubiling gagawin yon. Ayaw niya sa lahat ay ang nanlalamang ng kapwa. Samantalang maaga pa lamang ay kondisyon na ang mga manok na gagamiting panabong ni Ador. Napangisi siya habang hinihimas ang alaga at dinuduraan pa ang mga bunganga ng manok na tandang. Tila sarap naman ang mga alaga na nilunok iyon. Pampakuha daw ng loob ng alaga ang ganoong estilo. Gayuma yata kung sa tao. Iniisip ni Ador na maiisa na naman niya ang kalaban. Kinonsaba lang naman niya ang may-ari ng kakalabaning manok na sa kanya dapat ang manalo. Kaya nilagyan nila ng lason ang tari na gagamitin ng kanyang alaga. Panalo na naman tayo ngayon, aking alaga. Nakangising sambit nito. Kausap ang kanyang alagang tandang. Malaki ang pusta ni Ador. Tamang-tama na kapag manalo siya roon, ay maipagbilinan niya ang hiling ng maluhong asawa na bagong sasakyan. Ngiting tagumpay siya hindi pa man dumating ang oras, dahil iniisip niyang may pagmayabang na naman sila sa kanilang angkan na bagong gamit. Dapat pabunggahan. Kung ano ang sa isa, dapat matalbugan. Walang pagkakaisa, laging nagyayabangan. Basta Ador ha, yung pangako mong bagong kotse, hindi pwedeng wala yun. Nakangusong saad ng kanyang asawa habang nakayakap sa kanyang likuran. Paalis na siya papuntang sabungan. Pagdating ng galerya, ay marami ng taong nagsisiksikan. Nag-umpisa na ang unang laban. Panglima ang kanyang alaga. Dumating na rin ang magiging kalaban nila. Nakasinyas pa ito sa pamamagitan ng mga mata at kamay na ang ibig sabihin, nakahanda na ang lahat. Napatangaw naman si Ador. Nang matapos ang una at hanggang pang-apat na laban, ay pumagitna na sila Ador at ang magiging kalaban nito. Doon tayo sa kabila pupusta. Mukhang wala sa kondisyon ang manok ni Ador. Wika ng isang matanda na matagal na ring sa bungiro. Nasa gilid lang si Manolo. Inaanalisa ang kalidad ng mga manok na magsasabong. Bilang isang aswang na babaylan, ay alam niya kung kaninong manok ang mananalo. Iyon ay ang manok ng kalaban ni Ador. Kaya pumusta si Manolo ng malaking halaga. Maging ang iba pang mayayaman na naroon ay sa kabilang panig pumusta. Kaya nang matalo ay sobrang dismayado ng mga ito. Lalo naman si Manolo. Hindi siya naniniwala na mananalo ang manok na iyon. Alam niyang matatalo iyon. Subalit paanong mali ang kanyang hula. Napaka-imposible naman ang laban na iyon. Halos ilang talon lang.
Tumbak agad ang manok ng kalaban ni Ador. Reklamo ng isa sa mga pumusta sa kabila. Ganun talaga. Hindi natin alam kung ano ang susunod na mangyari. Nakangising saad ni Ador. Nang hinala si Manolo, may hindi magandang nangyayari. May sabuhatang nagaganap at iyon ang alamay ng matanda. Matagal na siyang sabongero at wala pang hula niya ang namali. Kaya hindi pwede sa kanya ang nangyayari. Malalaman ko rin ang pinagagawa niyo sa utak ni Manolo. Pasulyap-sulyap sa kanya si Ador nang may pagtataka dahil sa kakaibang paraan ng pagtitig niya sa lalaki. Hoy, bawal pikon kapag talo ah. Double kill iyon. Nakangising wika ni Ador. Hindi iyon pinansin ni Manolo. Tumalikod siya rito at dumistansya. Nasa isipan pa rin ni Manolo na nanggagansyo si Ador. Hinintay niya ang susunod na mga galaw ng dalawa. Mula sa di kalayuan ay mataman lamang niyang pinagmasdan ang dalawang magkalaban. Hindi ang mga ito magpapapansinan at abala lamang si Ador sa pagbibigay ng panalo sa lahat ng nakasakay sa kanyang posta. Pagkatapos ay kinuha nito ang bihag at sininyasan ang kalaban na sumunod. Nagmadali naman itong sumunod. Naaamoy na ni Manolo ang dahilan kung bakit mali ang kanyang hula. May dayaan ang nangyayari at hindi siya papayag na hindi masingil ang mga ito. Oras na mapatunayan ko. Humanda kayong dalawa. Buto nyo lang matitira. Saad ni Manolo sa kanyang isipan. Pagdating ng dalawang tao sa isang bakante, malapit kung saan nakaparking ang sasakyan ni Ador, ay sikreto na iniabot ni Ador ang parte nito. Ngumiti ito at suminyas habang humahakbang palayo. Si Ador naman ay mabilis na sumakay sa kanyang sasakyan at sabik nang ibabalita sa asawa ang kanyang pagkapanalo. Tahimik lang na sinusundan ni Manolo si Ador nang gigigil siyang sakalin ito sa pandaraya na ginawa ng kapwa niya sa bungero. At hindi pwedeng magpapatuloy ang maling gawain nito. Kaya siya ang didisiplina sa katulad nito. Maging ang kasabwat nito ay hindi niya titigilan hanggat hindi niya malaman kung saan nakatira. Tinawagan niya ang matandang kanyang kanang kamay. Nasa sasakyan niya lang ito, kaya mabilis rin itong bumaba at pumunta sa kanyang kinaroroonan. Binigyan niya kaagad ito ng instruction. Mabilis naman itong nakuha at lumayo kaagad sa kanya. Pagliko sa may kanto ay tumigil na ang sasakyan ni Ador at pumasok sa isang gate. Mula sa di kalayuan ay inaral ni Manolo ang daan at kung anong lugar ito. Tsaka mabilis na pinaharurot ang sasakyan papalayo. Pagpasok pa lang ng garahe ay nakasalubong na kaagad ang asawa ni Ador. Mahal, kumusta ang laban? Panalo ba tayo? Sabik na tanong ng asawa nito. Siyempre naman mahal. Sabi ko naman sa iyo umpisa lang mahirap. Kapag tumatagal na magiging sunod-sunod na ang panalo. O tignan mo, di ba? Panalo ulit at mabibili na natin ang bagong sasakyan na gusto mo. Mahabang litanya ng lalaki. Nako, tamang-tama mahal. May family reunion na naman tayo sa susunod na linggo. Nako, may magagamit na naman tayong bagong sasakyan. Masayang wika ng asawa nito. May ipagyayabang ka mo, sagot ni Ador dito. Whatever. Wika ng babae, sabay irap ng kanyang mata at iniwanan na si Ador sa garahe. Pumuesto na agad ito sa beranda ng bahay at nagpapili ng inumin. Paggabi na rin kaya uumpisa na ang tagay. Dalawa lang sila ngayon ng kanyang asawa ang magkasamang magdiwang dahil umuwi ng probinsya ang kanyang hipag. Nangangalahati pa lang sila ng nilaklak na beer ay lasing na ang kanyang asawa.
kaya't nakatulog na ito sa kanyang harapan. Walang kwentang kabanding. Akalain mo, tinulugan ako. Sambit ni Ador na sumisigok na rin dahil sa sobrang kalasingan. Biglang may bumagsak sa kanilang bakuran, kaya napalingon siya rito. Oy, ikaw si X-Men na kinulang sa maskara. Wika ni Ador, sabay turo sa isang nilalang na nakatayo sa kanilang bakuran. Biglang napabangon ang kanyang asawa at pinilit pang imulat ang mga mata upang makita ang sinasabi ni Ador na X-Men. Aba, teka lang. Wala namang abiso na may shooting ang X-Men dito sa bahay natin Wika pa ng ginang na sobrang lasing na rin hanggang sa tuluyan na ulit itong nakatulog. Masarap ba ang lasa ng alak na galing sa pera ng pandaraya? Galit na tanong ng nilalang. Si Manolo iyon. At nagbabalik na para singilin si Ador sa pandaraya na ginawa nito. Wala akong alam sa sinasabi mo. Loko ka. Pumasok ka pa ng bahay para magbintang. Reklamo ni Ador sa nilalang. Wala ka palang alam kay laki ng pinusta ko sa sabong at talaw iyan dahil dinaya mo ang laro. Panunumbat ni Manolo. Biglang nahimasmasan ang pagiging lasing ni Ador. Napatayo ito ng tuhid at napatitig sa nilalang. Tsaka lang nito napagtanto na hindi ito ordinaryo kundi isang aswang. Aswang ka! Aswang ka! Takot na sampit ni Ador. Ngunit hindi pa man siya nakatayo nang bigla siyang hinila ni Manolo. Hawak ang kanyang pulo sa leeg. Kaya halos masakal na si Ador dahil sa sobrang higpit ng pagkahawak ng nilalang. Oo, aswang ako. At kayong mga tao ang aming pagkain. Wika ni Manolo rito. Kaya sunod-sunod ang iling ng lasing na Ador. Nagmamakaawa ito kay Manolo na huwag siyang saktan o kainin. Hindi, Ador. Ang katulad mo ang masarap gawing pagkain. Alam mo yon. Walang mabuting ambag sa gobyerno, kundi puro panluloko. Wika ni Manolo. Pagkatapos ay mabilis niya itong sinakal hanggang sa malagutan ng hininga. Saka lang niya kinagat sa leeg at sinipsip ang dugo hanggang sa mangulubot na ito at mangitim dahil sa sobrang tuyot. Saka lang niya hiniwa ang dibdib nito gamit ang mahabang kuko. Matapos lamunin ang puso nito ay iniwanan niya itong wala ng buhay sa tabi ng asawa nitong nakatulog na sa sobrang kalasingan. Ngunit hindi pa tapos si Manolo. Kailangan pa niyang puntahan ang kakuntsaba ni Ador. Hindi pwedeng isa lang ang managot. Hindi magaganap ang dayaan kung hindi pumayag ang kabilang panig. Kaya kailangan din niya iyong panagutin. Kayang ipakita ni Manolo ang kabaitan sa mga tao. Huwag lang abusuhin dahil kakaiba siyang maningil, buhay, at siya ang nagbibigay ng pangalawang pagkakataon. Mabilis niyang pinuntahan ang nasabing kaalyansa ni Ador. Noong araw na sinundan niya si Ador, ay binili niya sa kanang kamay niyang tauhan na sundan ito at ibigay sa kanyang address. Maasahan niya ito sa lahat ng bagay, kaya lahat ay ipinagkatiwala niya rito. Pero wala itong alam sa balak niyang gawin sa lalaki. Balang araw mababalitaan na lamang nito na ang ipinapahanap niyang tao ay matatagpuan ng walang puso at alam na kaagad nito na siya ang may kagagawan. Hindi rin kasi lingid sa kaalaman nito ang kanyang totoong katauhan. Pagdating sa bahay nito ay tila naawa pa siya sa kalagayan ng pamilya. Sobrang liit ng bahay na halos kasya lang silang matulog na nagsisiksikan sa sahig kasama ang mga anak na tila ba mga malnourished pa.
Marahil ay dahil sa kakapusan. Pero sana hindi nandaraya sa kapwa. Mahirap na nga, nanlalamang pa ng kapwa. Iti mas lalong maghihirap. Kaya hindi rin pwedeng hindi bigyan ng leksyon ang lalaking iyon. Nahihirapan siyang dukutin ng lalaki dahil dikit-dikit lang halos ang mga ito. Hanggang sa bumangon ito at bumaba ng bahay. Tamang-tama para sa mahabang paghihintay ni Manolo. Hawak nito ang nakalabas na sandata para sana umihina nang biglang binatukan ito ni Manolo mula sa likod. Mahina lang. Saktong iinit ang kanyang ulo at mawawala sa kanyang mudo. Aray ko, Visit, sino yan? Galit na singhal ng lalaki, sabay ikot ng kanyang paningin. Nayayamot pa ito dahil wala siyang makitang tao sa paligid niya. Lintek, napagtripan pa ako ng multo Reklamo nito kaya muli na naman siyang binatukan ni Manolo. Napaikot siyang muli at sa pagkakataong iyon, napatingala na siya nang mapagtanto kung saan galing iyon. Hindi siya nakasigaw ngunit napanganganang makita ang nakalambiti na isang napakalaking panike. Panike ang porma, lalo na ang pakpak nito. Ngunit napakalaki na sinlaki na ng tao ito. Naglalaway at nakalabas ang pangil habang matalim na nakatitig sa kanya. Ang mga bilog nitong mga mata ay nagbabaga na anamoy sinlaki na maliit na flashlight. Kakaiba pa ang huni nito. Nang may masmasa na ang lalaki ay nakaramdam ito ng takot at ninais na tumakas. Ngunit mabilis siyang nahawakan ng kamay nitong ang haba ng mga kuko. Saan ka pupunta? Kanina pa ako naghihintay rito. Tapos tatalikuran mo lang ako. Tanong ng nilalang. Nagsasalita ka, halimaw, sigaw ng lalaki. Ngunit walang may nagising, kahit isa sa kanyang pamilya. Kahit ang asawa niya ay sobrang himbing ng pagkakatulog. Bakit? Inakala mo ba na hindi ako marunong magsalita? Paano kita masusumbatan sa mga maling gawain mo kung hindi pala ako magsasalita? Tanong na wika ni Manolo. Wala akong ginagawang masama sa iyo. Hindi ako kumakain ng paniki. Lalo na kung kagaya sa iyo ang laki. Kadiri. Wika ng lalaki. Hindi ang kainan ang isusumbat ko sa iyo, boy. Dahil ako ang kakain sa iyo. Hindi ikaw ang kakain sa akin. Pang-uuyam dito ni Manolo. Ano bang kasalanan ko sa iyo? Papasukin mo na ako. Wala akong atraso sa iyo. Pagmamak-awa ng lalaki. Malaki ang atraso mo sa akin. Kayo ng ador na iyon. Magkasabwat kayo. Marami kami ang naloko niyo. At hindi ko hahayaang magpatuloy ang maling gawain ninyo. Galit na sumbat ng aswang. Natigilan ng lalaki at biglang mas lalong natakot sa kaharap. Halos gusto na nitong liparin paakyat ang bahay. Ngunit hindi man lang siya makawala sa higpit ng pagkakahawak ng aswang sa kanya. Hindi ko gusto iyon. Si Ador ang may pakana ng lahat ng iyon. Paghuhugas kamay ng lalaki. Siyang may pakana, pero sumakay ka pa rin. Kaya dalawa pa rin kayo ang dapat managot. Huwag kang magalala. Tapos na ako kay Ador. Sa iyo na lang. Wika ni Manolo dito. Ramdam niya ang panginginig at panlalamig ng lalaki habang mahigpit itong hinahawakan. Halatang takot na takot sa kanya at tila ayaw nang gumalaw. Ang lakas mong manggancho tapos kay laking duwag mo pala. Wika ni Manolo dito. Huwag mo kong patayin. Kawawa po ang pamilya at mga anak ko. Umiiyak na nagmamakaawa ito kay Manolo. Naaawa naman si Manolo sa pamilya nito, ngunit hindi sa lalaki.
Halata kasi na sarili lang nito ang inuuna. Ang kanyang mga anak ay halos butot balat na lang. Tapos, siya bilang ama ang tahanan dinaig pa ang buhaya sa sobrang laki ng tiyan. Kahit ang asawa nito ay sobrang payat din. Kaya ano pa ang silbi ng lalaking iyon sa pamilya kung siya lang din pala ang laging busog. Pasensya na, Toy. Wala akong awa sa mga kagaya mo. Ang dapat sa inyo ay mawala na sa mundong ito para naman mabawas-bawasan na rin ang mga salot sa lipunan. Litanya ni Manolo. Hindi na nga niya binigyan ng pagkakataon ng lalaki. Mabilis niya itong sinakal hanggang sa malagutan ng hininga. Kagaya na ginawa niya kay Adar, ganoon din ang ginawa niya rito. Ngunit bago pa niya iniwanan ang bangkay nito, ay pinalitan niya ng napakaramang pera ang puso nitong kanyang hinugot at kinain. Iniwanan niya itong nakahandusay sa hagdanan ng bahay nila. Kahit wala na ito ay panigurado naman na hindi na maghihirap ang kanyang mag-ina. Siguro nga ay tataba na ang mga ito. Sa laki ng halaga na iniwan ni Manolo sa loob ng dibdib ng lalaki, sasapat iyon hanggang sa ilang taon para sa masasarap na ulam ng mag-iina. Babalikan na lamang niya ito balang araw para sa iba pang tulong. Marami pa kasi ang dapat niyang ikutin at bigyan ng nararapat na tulong. Wakas. Parang kanta lang na napapakinggan kong awitin. Kakaibang lason nga lang ang sa akin. Nakakamuhi. Nakakadiri. Sa huli niyakap ko na rin. Iba kasi kapag pag-ibig na ang umiiral. Talbog ng puso ang isipan. Kaya kahit pa kasabay ng kaligayahan ko ay ang pagiging aswang, ay ayos lang. Hindi ko kailanman pagsisisihan. Patunayan mong mahal mo ako rin. Pagsusumamo ko sa aking kasintahan. 5 taon na kami sa aming relasyon. Subalit hindi man lang ako nito niyayang mamasyal para ipakilala sa kanyang pamilya. Hindi man lang ako nito inalok na magpakasal at para ko lang itong bodyguard. Nahatid sundo ako sa trabaho. Tanging paghawak lang ng aking kamay ang tanging lambing nito sa akin. Hindi ko alam kung bakla ba itong nakarelasyon ko o kaya naghihintay na ako mismo ang gagawa ng inisyal. Anong gusto mong patunayan, Me? Tanong sa akin ng napaka-inosente kong nobyo. Nakaupo kaming dalawa noon sa loob ng cottage na nasa harap ng dagat dahil niyaya ko itong mamasyal sa isang beach resort. Linggo at matao ang lugar. Kaya pinili ko na sa isang cottage na tintid kami mangupahan at mag-overnight para magkaroon ng privacy. Sa loob ng 5 taon ay unang pagkakataon ko siyang niyaya na lumabas para mag-overnight. Kapag ganoon pa rin siya kahina, siguradong mahihiwalayan ko na siya sa pagkakataong iyon. Rain, ano ba? Ilang taon na ba tayong magkasintahan? Kahit halik hindi mo maibigay. Anong gusto mo? Ako ang mag-umpisa ng lahat? Gigil na tanong ko dito. Biglang naging garalgal ang boses nito nang sambitin ang kanyang pangalan ng pabalang. Kita ko rin ang pagtagaktak ng pawis galing sa kanyang noo. Kahit pa naka-on ang aircon. Maging ang mga kamay niya ay nag-umpisang manginig. Rain, nakakatakot bang itsura ko? Gigil na tanong ko ulit dito. Muli itong nanlumo at tumayo sa kanyang kinaupuan. Rain, ano ba? Mahal mo nga ba talaga ako? O para lang ipakita sa mga taong nakapaligid na lalaki ka?
pero ang totoo ay isa kang bakla. Saad ko. Malamang ay sa kaka-overthink ko rin na baka bakla ito, kaya nailabas ko na rin sa bunganga ko. Hindi, ganun yun, May. Nauutal na saad niya. Ganoon yun. Nandidiri ka siguro sa akin dahil bakla ka. Bulyaw ko rito. Kaya na-trigger ko malamang ang ego nito. Hindi ako bakla, May. At kaya kong patunayan sa iyo yan. Wika nito. Kasabay ng paglapit ng kanyang noo sa akin. Hindi ko inasahan ang mapusok nitong halik na iginawad sa akin. Matagal akong nagtimpi, May. Sobrang tagal. Ano man ang kahinat na nito, saan na matanggap mo? Litanya nito. Napalabi ako sa sinabi nito. Ano man ang kahinat na ng lahat, wala akong pagsisihan rin dahil mahal kita. Wika ko dito. Natigilan ito at tinignan ako sa mga mata. Nais makumpirma kung totoo ba ang aking sinabi. Sigurado ka? Paniniguro pa nito. Mabilis na tango kaagad ang aking sagot. Kinabukasan, nagising ako ng sobrang tuyot ang lalamunan. Nakailang baso na ako ng tubig ay hindi pa rin maiibsan ang aking uhaw. Naglalaway ako at parang ang sarap sumuka. Ngunit hindi naman ako nasusuka. Kahit ang nasa inupahang bahay na ako kasama si Ren, ay ganoon pa rin ang aking pakiramdam. Hindi naman yata ako naglilihi kaagad sa unang gabing may nangyari sa amin ng aking nobyo. Hindi ka okay, May. Ito na nga bang sinasabi ko eh. Wika ni Ren nang may pag-aalala habang nakatingin sa akin. Anong ibig mong sabihin? Naglilihi na ako? Abay, ang bilis naman. Bakit? Ikaw na ba ang apo ni Lamang? Pagbibiro ko pa dito sabay hagik-gik. Kinurot ko pa ang tungki ng kanyang ilong dahil sa gigil. Pagkatapos ay inilapit ang aking noo sa kanyang noo. Subalit mabilis din itong pinaglayo ang aming muka. Lumingon ito at tumingin sa akin tsaka nagsalita. Hindi ako apo ni Lamang. Pero may lahi akong tinyentigi mo. Kaya mo pa rin ba akong tanggapin? Diretsong tanong nito. Kinilatis ko ang kanyang reaksyon kung nagbibiro ba ito. Mukha namang seryoso, pero sa isip ko ay nagbibiro lang talaga ito. Sige na rin, umuwi ka na sa inyo. Malilate ka na sa trabaho. Liliban na muna siguro ako ngayon. Saad ko dito. Isang arkitekto si Ren at 3 taon na siyang nagtatrabaho sa kumpanya na kanyang pinapasukan. Habang ako ay isang interior designer at 2 taon ko pa lang sa trabaho. At simulat sa pool ay ngayon lang ako napaliban sa aking trabaho. Dati kahit may lagnat ay kaya kong dalhin. Gamot lang ang katapat ay wala na kaagad ang aking sakit. Subalit sa pagkakataong iyon ay napakahirap ipaliwanag ng aking nararamdaman. Para talagang hinahalukay ang aking tiyan at para akong asong ulol na laway ng laway. Umiinom na ako ng gamot subalit was ipik din. Hanggang sa 1 linggo na akong ganoon. Nagkataon pang laging may overtime si Ren sa kanyang trabaho dahil minamadali ng may-ari ang nasabing gusali. Hindi tuloy ako mabisita nito. Tanging text at tawag na lang ang ginagawa nito. O di kaya ay papadalhan ako ng pagkain sa bahay. Nag-iisa pa naman ako sa aking boarding house. Kaya walang may umaalalay sa akin kahit masama ang aking pakiramdam. Medyo bumagsak na rin ang aking katawan. Ngunit hindi pa naman ganoon katindi ang pagbagsak. Sakto lang na naging slim body ako. Ngunit gayon pa man ay sobrang nakaka-insecure. Lalo na talata sa aking mga mata
Nakulang sa tulog. Ang lalim at ang itim ng paligid ng aking mga mata. Naisipan kong dalawin si Rin sa kanyang pinagtatrabuhan. Hindi ako makokontento sa tawag o text lang. Kung busy siya, ako ang mag-a-adjust. 10:00 daw ng gabi ang kanyang uwi, kaya sa ganong oras ko siya pupuntahan sa site na kanyang tinatrabaho. Hindi pa man nag-10:00 ay nandoon na ako. Gusto kong sorpresahin ang aking nobyo at hindi ko inasahan na sa mga sandaling iyon ay ako ang masosorpresa. Mula sa di kalayuan ay nagkubli ako sa isang halamanan na hindi abot ng liwanag. Gusto ko kapag nag-iisa na siya ay tsaka lang ako tatakbo papunta sa kanyang kinaroroonan. Pinauwi na niya ang kanyang kasamang inhenyero at construction worker. Sige na, mauna na kayo. Sunod na lang ako. Hihintayin ko lang si guard na makatapos magmerienda. Sunod ka agad ako. Litanya nito sa kanyang kasamahan. Napalabi ako sa pagiging mabait nito. Maging sa ibang tao ay hindi nagbago ang pakikitungo nito. Nang mawala na sa kanyang paningin ang mga kasamahan, ay palingalinga na ito. Nang makasigurong wala ng tao, ay lumapit ito sa anino ng malaking haligi ng gusaling hindi pa tapos. Tila nagkubli siya roon. Nakatalikod siya sa aking kinaroroonan, kaya hindi ako nito napapansin. Halos magdikit na ang aking mga kilay sa pagtataka kung ano ba ang gagawin nito at kailangan pang magkuble. Nagulat na lang ako nang biglang naghuhumayaw na ito na tila nasasaktan. Lalapitan ko na sana ito nang may makita akong bagay na tumutubo sa kanyang likod. Unti-unti pa itong humahaba at tinutubuan ng mga balahibo. Nasapo ko ang aking bibig dahil sa gulat. Lalo na nang makita ko itong lumipad. Nakapagtataka lang na hindi man lang ito nakita ng guard na pasipol-sipol pang naglalakad. Malapit lang naman kung saan lumipad pa itaas si Ren. Matagal akong nakatayo sa aking kinaroroonan bago ko naisipang lumabas sa likod ng halamanan. Natutukan pa ako ng baril ng guard dahil sa pagkabigla. Manong guard, ako lang po ito si May. Ibaba mo yan. Saway ko rito. Bagamat tinutubuan ako ng nerbiyos dahil sa takot na baka makalabit nito ang gatilyo ng baril. Bakit kasi naisip ko ang ganoong bagay? Ako tuloy ang nasorpresa imbis na si Ren. Naku ma'am sorry talaga. Kamuntik pa kitong madali ah. Anong ginagawa mo riyan? Tanong pa nito. Susunduin ko sana si Ren. Dito ako dumaan sa likod, kaso parang walang tao ah. Pagsisinungaling ko kay Manong Guard. Mukha nga ma'am. Nako, sana tinawagan mo muna. Uwi ka pa nito. Hindi po Manong, may pinuntahan talaga ako. Sinubukan ko lang daanan sakaling narito pa ba siya. Pwede po bang wag niyo na lang sabihin sa kanya na nagawi ako rito? Pakiusap ko sa Ginoo. Sige po kung iyan ang gusto mo. Sagot nito. At mabilis na akong namaalam dito. Kahit lula na ako ng taxi ay lutang pa rin ang aking utak sa nasaksihan. Hindi ko lubos maisip na ang makisig at gwapo kong kasintahan ay isa palang aswang. Napagdesisyonan ko na mag-file ng mahabang leave dahil sa aking dinaramdam na halos walang lunas. Lahat naman ng laboratory ay nagawa ko na at negative rin lahat. Kaya nakapagtataka na ang aking nararamdaman ay palala ng palala. Maaga akong bumiyahe pa uwi sa aming probinsya. Nakalimutan ko na lowbat pala ang aking cellphone at hindi ko na i-charge. Kaya piniguradong nag-aalala na si Ren dahil hindi ako makontak.
Ayaw ko rin naman muna siyang kausap. Pagdating ng bahay ay mahabaging mukha ni ina ang sumalubong sa akin. Diyos ko anak, anong nangyari sa'yo? Bakit ang lalim ng mga mata mo? Mga katanungan ni inay pagsalubong pa lang sa akin. Hindi ako makatulog sa gabi na eh. Pagkaramdam ko ay ang liwanag ng aking paligid. Kahit pa nakapatay lahat ng ilaw. Wala pa akong ganang kumain. Parang may hinahanap ang aking hininga. Kwento ko sa aking ina. Nagtaka naman ito kung ano nga ba ang aking dinaramdam. Baka daw nervous breakdown kaya ako nagkaganon. Sinabi ko naman sa kanya na galing na ako ng doktor at wala naman itong may makitang sakit sa akin. Kaya naisipan ng aking ina na dalhin ako sa albularyo. Hindi ako pumayag dahil hindi naman ako naniniwala sa mga fit healer. Kahit anong pag-iinganyo ng inay ay hindi ako sumama. Hanggang sa nagising na lang ako isang gabi na sobrang kalam ng tiyan. May kung anong bagay na gustong kumawala sa aking lalamunan. Suka ako ng suka hanggang sa lumabas ang isang itim na sisiw na kasing liit lang ng bagong panganak na daga. Basa pa ito, kaya hindi masyadong makalipad. Palakad-lakad lang ito sa aking harapan. Nasapo ko ang aking bibig sa nangyari. Parang gusto pang i-deny ng aking utak na may lumabas na sisiw sa aking bibig. Binarang yata ako sa isip ko noon. Biglang may kumatok sa aking pinto, kaya napabalikwas ako. Ayos ka lang dyan anak? Rinig kong tanong ni inay mula sa labas. Pinahid ko muna ang aking bibig bago sumagot. Opo inay, ayos lang po. Ayos lang ako kaya huwag mo akong alalahanin. Sagot ko sa aking ina. Ang totoo ay nais kong tumalon sa bintana para may mahuling hayop at makasipsip ng preskong dugo nito. Kakaibang lakas ng aking katawan matapos kong maisuka ang itim na sisiw na iyon. Dumoble kaysa natural kong lakas. Ang gaan ng aking katawan pagkaramdam ko ay dinaig ko pa ang nakahit-hitang droga. Nang hindi ko na talaga matiis ay binuksan ko ang bintana at naghanap ng pupwedeng mabiktima at ang nakataling tandang ni ama ang aking unang nakita. Mabilis ko iyong hinubad sa pagkakatali at dinala sa kasagingan sa likod ng bahay. Medyo malayo iyon sa bahay kaya hindi nila maririnig ang pagputak nito. Doon ay hindi na ako nagpigil pa. Nilaspang ko ng walang tigil ang hawak na tandang hanggang sa maubos ko na ito. Nakaramdam ako ng kakaibang ginhawa matapos kainin iyon. Sobrang sarap sa pagkaramdam na kay tagal ko nang hindi nararamdaman. Alam ko na na isa na akong ganap na aswang katulad ng aking nobyo. Kaya naman pala ayaw na ayaw niya noon. Nagawaran ako kahit halik man lang. Dahil ang laso niyang halik ang siyang magpapabago sa aking totoong kaanyuan. Magsisisi pa ba ako gayong narito na ito? Siguro hindi na. Kasi dahil dito ay magkakasama kami ni Ren sa lahat ng bagay. Kinabukasan, maaga akong nagligpit ng aking gamit. Babalik na ako sa aking trabaho dahil maayos na ang pakiramdam ko. Anak, anong ginagawa mo? Tanong ng inay nang makitang bihis na ako at nag-iimpake. Babalik na ako sa trabaho, Nay. Magaling na ako. Sagot ko rito na nakangiti. Kinilatis nito ang aking mukha. Sino nga ba ang makapaniwala kaagad? Gayong kahapon lang ay nagmumukha akong zombie. Tapos sa isang gabi lang nang lumipas, ay maayos na ulit ang aking itsura. Aswang lang sa kalam, alright.
Anong iniinom mong gamot, nak? Nakapagtataka naman yata. Hindi makapaniwala na usisa pa ng aking ina. Basta nay, nagising na lang akong maayos na ang pagkaramdam. Sige nay, para maaga akong makarating sa bayan. Paalam ko rito. Alam ko na naiwan ang aking ina na puro katanungan ang nasa isip. Wala rin ako maisasagot sa mga ito. Hindi ko pwedeng sabihin sa kanya na ako ay isa ng aswang. Wak. Habang nasa biyahe ay hindi na nawala ang napakarami kong iniisip. Hanggang sa makarating ako ng boarding house. Nagtaka pa ako kung bakit bukas ang pintuan. Dahil ako lang naman mag-isa ang nangungupahan rito. Hindit kaya't pinapaupahan na sa iba. Dahil hindi na ako nakapagbayad sa huling isang buwan na bayarin. Pero paano na lang ang mga naiwan kong mga gamit sa loob? Marami pa iyon. Walang tao sa kusina kaya diretso ako sa kwarto. Wala ring tao kaya kumunot ang aking noo. Hindi rin naman nawala ang aking mga gamit. At ganoon pa rin ang posisyon ng mga ito. Malinis rin ang buong paligid. Halatang may tao talaga na nakatira. Sa loob ng ilang linggo ay wala man lang kahit kaunting agyo at alikabok. Imposible naman yata. Hahakbang na sana ako papasok ng biglang. Bumukas ang pintuan ng banyo. Nasapo ko ang aking dibdib. Sa gulat at napamulagat ang aking mga mata sa mukha ng taong nasa aking harapan. May nakangisi at masayang mukha ni Ren ang bumungad sa akin. Tuwalyang puti lang ang nakatakip sa gitnang bahagi nito. Bakit nandito ka? Walang emosyong tanong ko. Bakit ka biglang nag-leave me? Balik tanong nito. Huwag mo namang ipagkaila na wala kang ginalamang sa nangyari sa akin rin. Sumbat ko rito. Natigilan ito at hindi makatingin ng diretso sa akin. Bakit mo nilihim ang pagkatao mo sa akin rin? Tanong ko pa sa kanya. Dahil ayaw kong iwanan mo ko. Dahil sobrang mahal kita. At sorry sa huling nangyari. Please, May. Sobrang nakakahabag ang kanyang anyo. Alam ko na mahal din niya ako. At naintindihan ko naman kung bakit niya inilihim ang kanyang katauhan noong umpisa. Siguro nga ay pandidirihan ko siya kung noong nanliligaw pa lamang ay sinabi niya sa akin na isa siyang aswang. Pero sa ngayon, hindi na rin naman big deal sa akin iyon. Lalo na at kapwa na kami ngayon mga aswang. Balik trabaho na lang ulit. Ganoon pa rin kung ano ang araw-araw na ginagawa. Ang unang goal namin bilang nagsasama ay ang makabuo ng anak. Iyon na lang ang kulang at isang buong pamilya na kami. Patapos na rin kasi ang bahay na ipinagawa ni Ren. Ilang buwan na lang at lilipat na kami roon. Kung magiging aswang din ang aming mga anak, hindi na ako magtataka pa. Natural ay puro aswang ang mga magulang niya. At hindi rin naman po pwedeng baguhin ang buhay namin dahil naging ganito na kami. Pasalamat na lang kayo na hindi kayo ang minalas na makalunok ng itim na bato. At hanggang dito na lang po ang aking kwento. Huwag din kayong lumunok ng puti na bato kasi lilipad din kayo doon. Darna, alright?